Hello, good afternoon, everyone. Um, we're having some technical problems on our side right now. Not a good way to open the webinar, but we have our team. We're remotely separated from everyone, but our teams are located in places where there are strong rains right now. So maulang hapon ata po sa karamihan sa atin. So we're praying that the rain, well, the strong rain in our places, pouring on the different places that in the country will allow us to have a very good webinar workshop. So good afternoon to everyone. Can you comment on the chat box? Let's try to see if we are broadcasting well. Let us see. Can you tell us how the weather? Let's do a weather talk right now. How's the weather in your place? We're praying that you teachers, dear teachers, and school leaders also have a very good weather so that you can join us in our webinar session. We're very much excited to welcome you again. It's our last. It's the last part of our webinar series for June. So welcome and good afternoon to Tagpros webinar workshop series on advancing online distance learning, where we are talking about strategies and approaches to better improve our online learning skills as teachers and even help our students to face the challenges of online learning. So of course, this is brought to you by Tagpros Education, and at the same time, we are also grateful to our webinar partners who have made this possible and successful. Also, of course, the first one is the Department of Education International Cooperations Office. We are very thankful for this good office under the leadership of Director Margarita Consolacion Ballesteros, who are also one with our vision and mission to help our dear teachers at this time of the pandemic to face the challenges of ensuring education continuity. Of course, we are also grateful to Globe Telecommunications or Globe Telecom, the country's largest telecommunications company, and we are thankful to them because they're giving us a way to celebrate with you teachers through giving out 500 Gcash prizes to lucky participants and winners, which we'll be announcing later on for our third webinar. Of course, Teacher Education Network of the Philippines under the management of Mr. Gino Lawayon, and of course, the next series of Xavier School, who are also helping us to reach out more teachers and sharing our mission for high quality learning through high quality professional learning for our teachers. All right. So based on our comments right now, thank God for those who are having a very good weather. Some of you are saying that you have a very sunny weather. I hope that is that will continue and spread to us here, who are experiencing a very challenging weather right now. All right. So first things first, before we start, welcome. This is our last session, and may we ask you to take this opportunity to share to your network, to share to your friends, or share to you the different Facebook communities or groups that you have. Share it to your share this last webinar series for June to your friends and fellow teachers. We are very excited for today because we will be welcoming two very inspiring, very intelligent, and amazing women who are also speaking to us in terms of visual design, the principles of arts, visual arts, and how that could help us in teaching our students online. At the same time, another speaker will also be talking about literacy, not just literacy, Filipino, teaching Filipino language and literature, and having that kind of disposition and skill to help our students be more, how do you call that, be better or effective learners, better learners for Filipino literacy. All right. So let us just start first with our we are done with our welcoming. So I think you're very much excited because we will be going to the first two parts. The first part is really we want to share some good news to everyone
So let me just announce again the winners of the Part 3 webinar workshop series for or our 500 GCash raffle winners for Session 3 or Part 3, June 19, 2021. So let me see if I can share my slides. I prepared some slides a while ago to show, to share this, share the good news to everyone. Right. I hope that you can see my screen. Can you? Okay. So there's our screen right now. All right. So for part 3, June 19, 2021, here are the lucky winners for of 500 GCash, courtesy of our partner Globe Telecom. So our first winners, here are the winners. Harleen Juliana B. Kirong, Danielle L. Manuel, Daylin A. Pineda, Renalyn P. De La Cruz, Danim R. Mejirano, um, Janisha, is that correct? I'm sorry if I pronounce it wrong. Janisha E. Mala, Cheryl Rose E. Prudente, and Joy Marie E. M. Bueno. So here are our lucky winners, participants from last week, June 19, 2021. May I repeat? So message them if you know them. If you're the winner and you have been announced, we will be reaching out to you via email. So our winners are Harleen Juliana B. Kirong, Daniel L. Manuel, Daylin A. Pineda, Renalyn P. De La Cruz, Danim R. Mejirano, Janisa E. Mala or Janisa E. Mala, Cheryl Rose Prudente, and Joy Marie M. Bueno. Tagpros Education, I will be contacting you for verification. Just an update, we have been contacting our winners from June 5 and June 12 series. Some of our winners have already messaged us and we have verified the information given to us. We are waiting for a few because some emails are coming back to us. They're bouncing. What do I mean by that? Because unfortunately, some of our participants have been answering our evaluation form with misspelled or incorrect email addresses. So that is affecting our communication with you, especially if you're a winner. The email is going back to us. So we hope that you are able to check our website, to check our Facebook page for those updates. Now, speaking of certificates, let me just pull out some reminders again from about certificates right now. Let me just share my screen again for a few reminders. We have already given out certificates for June 5, 12, and 19. Now, of course, we are reading your messages, and of course, we are asking for your patience, and we are also asking for your understanding because we want to give certificates to everyone, but we have been encountering some problems, especially on the technical side, because of some information that were not given to us properly. So here are three things. Three reasons why you're not receiving your certificate yet. We check our data, almost 96, 97% of our participants have received their certificates. The remaining 3 to 5% of our participants have not been receiving their certificates because of three reasons. Number one, ask yourselves, or maybe think, that you might have misspelled or given us an incorrect email address. That's the primary reason why the certificate cannot go to you, or it's not. We're not able to send your certificate because you have actually given us an incorrect or misspelled email address. Here's the thing: if you are able to answer the evaluation form,
the evaluation form system immediately sends you a copy of your evaluation. We do not consider the registration as a way to receive your certificate of participant, because it's possible that you have registered but you have not joined and answered the evaluation form. It's not that we don't want the certificate, but we want to be fair and we want to be honest with everyone. A lot of you have been with us until now because you have been joining our workshop. Giving certificate, it's not a problem with us, but we have our own way of giving out the certificate. That means the evaluation. The evaluation form is actually given at the end of the session. So if you really watch the session, you should know that it's at the end of the session. All right. Some of you are asking, where can they get the evaluation link? It's in the video. It's at the end of every webinar workshop that we have. All right. So if you really watch it, you should be able to see the link. Now, if you are not able to send the evaluation form immediately because you have a very bad internet connection or it's raining out there, it's okay. Just go back to the video because the evaluation form is actually shared there. Why are we doing that? Because we want to protect the integrity of our webinar workshop series. May I ask you a rhetorical question? Do you think it's fair for other teachers who are models of integrity? They don't watch our webinar workshop, but because we have publicized the evaluation form, they will just be able to have theirs just to receive a certificate that they will submit to their principals or for their professional development. It's not proper. We are teachers. We model integrity to our students, right? So again, it's okay if you are not able to answer the evaluation form immediately. Some of you are rushing. That's why you're giving us misspelled email addresses. That's okay. If you've noticed, you actually have 1 week to be part of our team replay, and 1 week also to take part in the evaluation form so that you can be part of the GCash raffle. So there, just make sure if you have answered it and you did not receive it in your inbox, check your spam folder. Check your spam folder. It should be there also. All right. So again, if you have successfully answered our evaluation, you will be receiving a copy of your evaluation. So that should be easier for everyone to know. All right. So that's just a reminder. Another thing, what if you want to change the name because you also misspelled your name? I don't know how we misspell our name, but I think it's because nagmamadali tayo, right? Nagmamadali tayo sa pag-answer. Take your time. Take your time. However, if you want to change your name because you misspelled it, you have to message Tagpros on Facebook Messenger. Our system makes use of the information that you are sending to us. So it's not because we misspelled your name, it's because the information that you have put in the evaluation form is actually misspelled. That's okay. We understand, but you need to collaborate and work with us, right? We appreciate you sending us messages, but we also ask you for your patience, especially because we're also catering to a lot and we're also supporting our teachers. And we're very much happy because there are teachers who reach out to us and ask for help. We do, and that's okay with us. We want to help everyone, but we will have a certain, we will have to practice a certain virtue called patience, so that we'll be able to cater to you. All right. So again, for those who are with us today, you know the drill. You know the drill, right? So make sure that you watch. Make sure that you take part with your insights, sending your insights in our comment boxes, and of course, send us your questions and your thoughts, especially as we continue
with our last part. So again, before we start, take time to share this to your friends, to your teacher friends, to your teacher colleagues that you have in your school community, and enjoy the rest of the afternoon. All right. So I think we're now ready. We have already given our reminders, housekeeping, quote and unquote. So if you still have concerns about your certificates, please do send us a message and through the Facebook Messenger, and we'll try to entertain you also. Okay, so I think we are now ready with the first part of our webinar series. For our webinar series, um, we are going to welcome Miss Jose Marie Salvador. She is a former, she was a former part of a local TV station. And after being part of a local TV station as a producer, she became part of a school community where she is now teaching as an arts teacher. She's also a moderator of the media team in that school. Of course, she's also an EdTech coach, which gives her the ability, the capacity to help teachers improve the way they use technology. And to welcome our first speaker, Jose Marie Salvador, may I present to you her session. Hi, I am Giselle Salvador. I am an art educator, an educational psychology student, and a television and film production manager. Today, I will be sharing with you some insights, learnings, and practices that I do to encourage creative production in the virtual classroom. Let me begin by asking, have you wondered what happens inside the mind of your students? Is it only me, or similarly, this is a resonating question to you? Well, I think as an educator, facilitator, formator, it is quite ordinary when we want to know what's inside the minds of our students. What are they thinking? What are they feeling? Because being aware of their situation, their feelings, their disposition helps us as teachers to do or to manage the intentions that we have for our class. Speaking about intentions, I remember a write up by my thesis advisor, one of my favorite teachers. She wrote about an article. She wrote an article sharing about a talk given by John Maxwell in Manila back in 2015. Now, she wrote about intentionality. She quoted, anything valuable is intentional. Good intentions are not enough. Further, she wrote, people will not reach their potential unless they become intentional in their lives. Intentional living is not only just writing down the goals and achieving them, but understanding why these goals are there in the first place. So, as teachers, we are encouraged not just to know how we can teach the subject, not just how to create wonderful lesson plans. We are encouraged to understand why we have these plans in the first place. Personally, these questions are questions that I ask myself. I'm moving so that you can see it. When I am creating my lesson, when I'm designing my students' lessons, how can I encourage artistic creativity, or how do I harness what's already there? And how can I motivate them to do the task? They say that teachers are not people who knows what, they know how and they know why. But most importantly, they are people who cares why.
It's like we know our subject very well and we know how to teach it. We know what our students are like and how they learn. That's already an extra. Knowing why is part of our work also. Why this student was late? Why was he absent? Why can't he draw? Why is he not drawing? And then we learn that, oh, because he's shy or somehow. But it does not stop there, right? We care about that and we do something about that. When we know why he was absent, we realize that, oh, he was sick. And then from there on, we do other steps to help our student. And me, as an art educator, I care about the students' artistic creativity. I know I have an idea what artistic creativity is. I somehow know how this happens, but I really care what I can do about it as a teacher. And that's why my thesis is about the artistic creative thinking process of students. My students are students who are living and learning differently from how we lived or learned, or at least how I learned from before. I want to share with you my proposed framework. So, my proposed framework shows the different stages of the artistic creative process of students and the different factors that influences these stages. Now, I learned from my thesis that yes, there are different factors that may influence how a student create his or her work. But a very valuable discovery that I had is how a teacher may transform these influences and then may influence how he works, meaning it may motivate him more to do his work, or it may make him not like creating anymore. Going back to the first question I mentioned earlier, how do we encourage artistic creativity or harness what is already there? When I was doing the thesis, I was thinking about it. And then I learned that by understanding what influences these this process of creating, we might encourage them, or we might encourage the artistic creativity or what already is there in our students. I'll be sharing with you these influences, and then I'll be sharing with you how I try to transform these influences to help encourage artistic creativity in the classroom. First is domain relevant skills. So domain relevant skills are the knowledge about the domain. Domain meaning, for example, in our case, it's art. So his or her knowledge in art, the technical skills. So these are the things that he or she have learned so far. These also includes the talent of a student. So we know that, for example, in art, there are students who are really, really good in art artistically because they are talented. Some of them came from a family of artists, and this fact actually adds to the domain relevant skills of a student. So, whatever experiences he or she may have, and formal and informal education on the domain, so in our case, in art, adds to domain relevant skills. That's why our students have different levels of knowledge and skills in a subject because they have different domain relevant skills. Well, in a way, if they came in from one school,
somehow their formal education about the domain is not so far from each other. Now, creativity relevant processes is about the style of the student. Now, this becomes more personal. This is how he or she creates his idea. And now this depends on, was he trained to do this? Was he allowed to do this? So you see, we have students who are afraid of saying their opinion because they're not used to it. And there are some who are very outspoken. In the same way, in creativity, we have students who are not afraid to create even if they make mistakes, even if they make not so nice drawings. And we have students who are very careful because they don't want to make mistakes. This is part of creativity relevant processes. As teachers, do we train them to be more creative? Do we allow them to have an open mind? Do we train them to have different perspectives? Do we allow them to make mistakes and learn from it? Now, how do my knowledge of the domain relevant skills and the creativity relevant processes, how do I use that knowledge when I teach? Since I'm a teacher who does not only, like what I said earlier, know, I care, I usually really get to know my students in a way that I can. And in that way, I somehow, well, one thing that, of course, is very important is that we can ask the previous teacher. In my case, I asked the previous school year's teacher of what they have learned. This is what they know. This is what they did. So somehow, I know what they have experienced generally. So I know what they have, their domain relevant skills generally. So from there, I pick it up. And that's why our curriculum is also like that, spiral, right? We pick it up from where they come from. But how do I make it, or how do I do it in my subject? Me, I design personally their learning materials. How do I do it, or what do I mean? I think most of us create our own presentations. I do that, but I also do all the video presentations, the modules or the PDF formats, and I think a lot of teachers do that because, getting it from Steve Jobs, designing is not only how cool it will look like. Um, Designing is not just, oh, this is a nice color. Designing is how it works. And as a teacher, knowing or having an idea about their domain relevant skills and their creative processes, I want these learning materials to support whatever they have so that they can be more creative. Now, I discovered this bandwidth immediacy matrix by Daniel Stanford in 2020. Now, let me clarify first that bandwidth is not the speed of the internet. Bandwidth is how much you receive in a period of time. So, for example, imagine you have a pail of water and you have a glass. Now, when you're pouring water, the flow of water is the speed, but the amount of water being poured to is the bandwidth. So it is important. So when we're talking about having materials and when we talk about bandwidth, it's not just, oh, do you have fast internet? Ideally, it's better if you have high bandwidth. Now, this matrix offers different situations that may help us in creating or in delivering projects for our students. So what do I mean? Let me go more specifically. The green zone.
the low immediacy and low bandwidth zone. So this is a zone that shows materials that you can use if your internet or your bandwidth is low, and that the project or the activity that you're creating is not immediate or is not needed right away. So these are things that you can use. I think you're familiar with these apps. Um, I think since the pandemic started, most of us were used to sending emails more often than before. In a way, we can also use Padlet. It's an app where you can discuss things and even attach images. Also, we don't get away with our readings. We can still get journals, download them, and then send them to our students as samples, and then send to email also. Now, the blue zone is the zone of high immediacy and low bandwidth. So this is when you have low bandwidth, but you need a respond right away. I need your reply or your project right away. So here, I suggest that you can do like if I think you're familiar with the Google Docs, Google Sheets, and even Google presentations, where you can collaborate. Even if you're not together, you can create one presentation. You can have take notes of your meetings together. I think a lot of parents also use Viber and Facebook Messenger or other messaging uh, applications to get information from teachers. I think most especially when they're doing the modules and they need response right away. So you do this group chat and messaging. Now, the yellow zone. The yellow zone shows high bandwidth but low immediacy. So this is when again the material is not needed right away, and then you have enough bandwidth to do so to send it and to receive it. Now, I may sound like having high bandwidth is having materials that needs high bandwidth is something that we should not do because not everyone has high bandwidth. No, also because these depends on your again purpose or your intention. Why are you using this? Now, materials with high bandwidth usually are high because they have videos and audios, which most of the time are better when it comes to children. So that's enough reason why we choose to use some of these tools also. So now, these tools you can use for sending videos, recorded materials for your students. Now, these platforms I'm sharing with you, like the CISO and Schoology, are LMS. So they are learning management systems. Um, they can also be used in low bandwidth because you can also send just images or just texts using these apps. Okay, but these apps you can also use if you want to send video materials, which are high in bandwidth. The next zone is the red zone. Now, the red zone has high immediacy and high bandwidth. I think most of us are very familiar with different video conferences already because when we had our online classes, most of us used these platforms to have live classes. Well, we call them synchronous. So when we do synchronous classes, we get to see our students. We get to get their reactions right away. They get to ask us and we can respond right away.
They can also somehow feel what what we want them to feel. If you want to be playful or want to be serious, or we want to teach them values, um, compared to text images or modules that do not really speak, or they can't hear your voice. So this is one advantage of having high bandwidth. Now, what I'm saying, I'd like to clarify. Let me go back to the here. I'd like to clarify that there's no better zone. I am sharing with you these zones because these are options that we can use so that we can deliver our lessons and our learning materials better. Plus the fact that we can do this with intentionality, knowing where our students are, knowing what we can do. We can choose from all these zones. Personally, what I try to do, if I try to create materials that fits all of the zones. For example, I teach them how to do drawing. I send a PDF material. I send a video material. I send materials with drawings, how to steps, and I do also do it synchronously so that in whatever situation my student might be, somehow I know that they can catch up. So, like when I do synchronous teaching, I know that not everyone can follow the steps right away since not everyone really are very good at drawing. So, I send them materials which they can open and follow even after the synchronous class. And if they don't have high bandwidth, they can just do the PDF formats, which has the drawings, the drawing images, sample images, and texts that tells them what to do. So again, there's no better zone. These are zones that probably zones of your students. And now you know what you can do depending on how immediate the work is and depending on how much their bandwidth is. Okay, let me forward to. Okay. So since I told you that I'm creating the materials, how do I create them? I do the print materials or the PDF formats that I mentioned earlier. I use Keynote, Canva, I Word or Pages, or I look up to journals and search for some which are connected to what I want to share with them, and then I send it to them. In Canva, you can design your own work. I think some of you are familiar with it also. If not, you can do searching later on. Search Canva. You can design. They have already pre-made designs there. You can just improve or you can just change the texts. And then you can print them in PDF. You can print them as image. So I also use Canva for creating videos. Keynote also and PowerPoint. You can actually, when you save your file, there's an option where you can create it as a movie. So sometimes I design it using Canva with pre-made suggestions already, which is easier and time efficient. And then I put them together in Keynote so that I can put more text if I want to, or notes if I want to. And then I edit the movie in iMovie. So I can add songs if I want to. I got an idea from a colleague. Another thing that she does is she send presentation materials using PowerPoint, including the notes. So, which is very helpful for some students who missed your class and has low bandwidth. In that case, in a way, she has the visuals already, and then she has in the notes part what you said in the class. Okay. For my presentations, I use the same things. I put here Zoom features because
I use Zoom also when doing presentations. I allow them to draw there sometimes. I even allow them to do screen sharing. So digital medias are video materials that I can also get from professional colleagues or from educational websites, which are really very helpful when we're teaching and we want to show them demos. Now, after sharing with you how I try to encourage them, of course, especially during online setups, you're thinking, how do our teachers encourage students to draw when they're online? Like, you can't even motivate. How do you even motivate them that, oh, your drawing is nice? Because, when we're face to face, we can do it together and then we can do comments. So here are the things that I try to do. Now, the use of new media technology is another factor that I discovered in my thesis. In the same way, this is actually the focus of my study. Like, how is the use of new media present in the creative process of the students? Now, the use of new media technology includes the digital devices and services. So these are our tablets, our iPads, our desktops, our laptops, the internet, the websites, the platforms that we use, the tools, the apps that we use. So all of it, all together, we call it new media technology. Now, the use of new media technology influences the creative process, one specifically the functions of these tools and services. Now, instrumentality guarantees that the creative production is performed properly. So, am I using the right tool to help them draw really, or because it's just fun? Well, if your intention is just to make it fun, that's fine. But if your intention is you want to teach them, then you should choose the tool or the app that helps them how to draw. Now, adaptability is it's is this tool okay for grade 2 students, or it's already for grade 7 students? It's not like, oh, I saw in a webinar they use this app for and then you were amazed by it, but after that you should study the functions of this app and how will your students navigate this app. So will this be helpful? Again, going back to your intentions, good intentions are not enough. We should understand why we're doing it, and then we should and these technologies should support that intention. Now, this is also a valuable discovery in my study. I learned the meaning of new media technology with my students. My participants were high school students, and then they shared with me how they get inspiration from the internet or from different apps, from different tools. They also discovered that most of them combine traditional and digital tools. And depends. Like, meaning means the meaning of the tool to them. I have a student who likes drawing with paper and pencil. Until the day that his parents gifted him a drawing tablet, and that it became so meaningful to him that he started creating a lot of digital artworks, and these artworks are really very nice. I have a student also, one participant also was um he specifically likes drawing buildings. And then later on I discovered, oh, he came from a family of architects, and that he is inspired and influenced by his dad. And the tools that he used is also because of the influence of.
And that's the meaning of new media technology. Now, having the idea of knowing the function and the meaning of new media technology, knowing this, I try to find the best app that gives the proper function of my intention. But at the same time, at least in our case, I allow them to use other tools, which makes them feel more confident, which makes them feel inspired in creating. Because some of these tools are, if if you've been watching webinars, you'll say, I've already seen something like this, or I've used this tool already, and I can just use it. They're all almost the same. Probably some functions are the same. That there's and that's where meaning comes in also. They have different interface, and they have different experiences in this. So it is important that we don't just look at the use of the tool, but also the experience in the tool. Now, connecting it to that, one important thing that I remember when I create my materials is art connection. So when I teach my students figure drawing, I taught them the basics, how to measure, what is proportion, how to use the ruler. But I allowed them to, okay, you're allowed to make it personal. You can create it in your own designs, different positions. Some of them even added elements like a bird here or made a story already. And in our production, I I used traditional and digital technology and allow them to choose whether they'd want to use both, they just want to use one. I teach them figure drawing, different positions, and then some of them I ask to take a video here of their work. So using the video of their camera, they do flipping of their drawings. I taught them how to animate using and PowerPoint. Keynote and PowerPoint. So we put together in different slides, and then you can actually file and save it into a movie. It becomes an animation already. Some of my students were even extra. Using iMovie, the green screen of iMovie, we put together their paintings this time and their animated drawing. So you see, um, they put together all their learnings, and then they have the freedom to do it. So using technology and traditional, the drawings were made in papers first. They took a photo of it, and then they put it in a digital platform. Art appreciation, using our LMS Seesaw, I allow my students to post their drawings and their creations, and then they are allowed to like and comment on their classmates' work. I also allow them, you can see here in Zoom, they can share their works and how they do it. I put them on Spotlight video and allow them to share screen their work. Again, I'd like to end this presentation going back to remember your intentions. And if they are good, that's good. But it's not good enough. The intentions should be
something that will bring our students to where they want to be. And we put these intentions in the beginning already because what we do next, the next things that we do, will depend on it. That's why it's very important we become aware to their situations. We care about their whys. I think that's almost my last slide. Yes, thank you. I hope I was able to share with you insights that you needed to hear, platforms that you would like to research. Please know that we are reachable. Um, we are very, very willing to share with you what we do in our class and how we use the tools. So please stay connected and continue um, reaching out to us. Thank you. All right. So thank you, Miss Jose Marie or Giselle Salvador. Um, I was really focused on what's happening on the screen right now. Number one, because um, Miss Salvador did not immediately focus on arts. It's the subject or discipline that she's actually teaching in Xavier School, in the school. But I was very interested with her idea of intentionality and how how it is important or essential for us to focus on the context or where the students are coming from so that we can actually choose the better or the best technology platforms that we can use in the classroom. That was a very good starting point for me, and that was a very good reminder for every one of us. Very interesting because I was reading through the comments of all of everyone here. Intention is very, very important, but sometimes one of our participants just mentioned, what if we already have um, pre-chosen pre-chosen platforms like LMS for our students. I think that is one conversation that needs more time to be further uncovered, to be further discussed in the school community. Because in the end, what we want to happen is that all the things that we do. Even teacher Giselle just even showed us even the way we communicate and design our learning materials should be based on the context of the students. We all agree that data is very expensive, right? Not all our students could have that access to very good data. Even right now, just to be honest, this is a very candid remark. On the back end, we're actually scared right now because our speakers, myself included, even our technical director, are actually experiencing some technical difficulties because there's a strong rain, there's a scheduled brownout. So how do we take into consideration such things? And thank you for Miss Salvador for reminding us that while we have our own initial plans, institutional plans for those for online distance learning, it's always important that when we decide on strategy, even the design of learning materials, whether they're printed, digital, or not, we always have to consider how much we know our students are, how much we know our students, so that we can further make an impact. That was a very good discussion, and of course, it was lovely to see. It was lovely to see the art work of Giselle's students. Green screen, combination of traditional and digital, all those kinds of things. So very not just interesting, but very wonderful sharing of intentionality, awareness, and context. All right. Before we go to the next part of our session, I just want to take this opportunity again to remind everyone that, of course, number one, thank you that you are part of our webinar workshop series right now. It's part 4. It's the last one for June. And we are also, again, inviting you to take part through commenting or adding in your comments, insights, your questions. And of course, later on, please answer the evaluation form to be part of our raffle draw for the GCash prizes courtesy of our partner, Globe Telecom. The Department of Education is also our partner right now. So
Before we proceed to the next part, may I may let's watch our message, a video message from the director of the International Cooperations Office of the Department of Education, as she shares her message for us for this webinar workshop. Good day, everyone, and welcome to another space, another avenue where you get to learn and you get to meet not only experts but also friends who are in the same boat or in the same vessel as we weather the same storms in life during this time of the pandemic. Weathering the storms in the same vessel, I mean, we are all faced with the challenges brought about by this COVID-19. But as teachers, we are stronger, you are stronger, and you have shown that even after a year, you did your best. And I congratulate you for that. And I also thank you for doing your best and giving your best in whatever circumstances you were for the past year and where you are now this year. The webinars that you will be involved in and you will be embarking on will only be part and parcel of your retooling exercises, but they are meant to help you develop into a better teacher. In as much as we say we don't have enough and we can't have enough, but I would say you have more than enough because we have people, we have the resources that have been provided and are being provided still at this point in time. So as teachers, we encourage you to give your best as you get to be retooled, you get to be honed, and you get to develop more of your skills. You always have to bear in mind that the currency of this century and beyond, where the alpha generation is now, is actually your competency. When we say you are competent to deliver online learning, you are competent to navigate with technology, that only means that you don't like to be left behind. Who would like to be left behind? Of course, there's none. Learning is lifelong. And when we say lifelong learning goes on and on until we say, it's my last breath, then you would say, yes, I did my best. So keep learning, guys, and I would encourage you to really keep going. Not COVID-19, not any disruption can stop a teacher who's got a heart, a teacher who is passionate in doing a number of things, making sure that the learning environment, the learning spaces of this future generation, our next leaders, are prepared and are well equipped. So to Jim Toscano and to his team, thank you for partnering with the Department of Education's International Cooperation Office in hosting and in developing programs for our teachers through these webinars. And I'd like to thank you because you're offering this for free. And also to our teachers, keep going, for life is beautiful and is made more beautiful each day, because each day we receive the gift of life, and that gift of life is meant to be shared for you and for me, to be shared to our teachers, co-teachers, our colleagues, to our learners who we are helping to become better citizens, better global citizens, as well as to our parents who are the supporters of the education of these children. So to all of you, again, good luck and keep learning. Right. So that is the wonderful message of Director Margarita Consolacion Ballesteros, our partner. She's also the director of the Department of Education International Cooperations Office. Now we are ready to jump into the second part. And
A while ago, Miss Salvador, Teacher Giselle, taught us about the importance of design, the importance of context, intentionality, and awareness in crafting our lesson and in crafting our learning materials for our students. Our next speaker will actually continue that line of discussion. Our next speaker is Ivy Enaje. Ivy Enaje. She is a Filipino senior high school Filipino language and literature teacher. She's also the department chair for the K to 12 Filipino Department of Xavier School Nuvali. But most of all, I know her personally as someone who's very much into Filipino pop culture, Filipino tradition, Filipino culture in itself. Her session is entitled Gulat Mulat. So I've watched her video, and it's very interesting. It's very challenging also because you will be challenged to rethink the how you see education and how you encourage our students to think critically and of course analytically. So let's welcome our next speaker, Miss Ivy Enaje. Magandang hapon sa ating lahat. Binabati ko ang ating mga tagapanood. Maraming salamat sa inyong pagdalo ng isang malusog at masiglang hapon. Sana ay ligtas tayo sa sakit. So sa araw na ito, ako ay magbabahagi sa inyo ng mga kaunting kaalaman, no, na bunga ng karanasan sa pagtuturo ng Filipino, bunga ng pananaliksik, ng pakikipagpalihan, ng mga webinar, no? At sana ay maging makabuluhan ang session ito. At bago tayo magsimula, gusto ko lang malaman din sa ating mga tagapanood kung ano ang inaasahan ninyong kagulat-gulat at kamulat-mulat sa hapong ito. Okay, meron tayong mga natatanggap na mensahe na gusto nilang magulat sa mga makabagong estratehiya na angkop sa panahon ng online at blended learning. Kay mamulat kung paano gagawing makabuluhan ang pagtuturo ng Filipino, lalo na sa konteksto ng ating mga kabataan ngayon. Nariyan din na mas maraming imulat na kabataan sa kanilang kapaligiran. So pareho din tayo ng layunin, ano? Yung mga inaasahan natin at marami pang mga iba't ibang mga layunin, no, na nais ninyong maisakatuparan. At iisa lang, no, ang ating tunguhin. Okay? Ang tunguhin natin, no, ay maging aktibo ang pagkatuto sa Filipino. At kagaya ng inyong mga nabanggit, no, bakit gulat mulat sa Filipino? Gulat dahil madalas kapag Filipino, laging naandyan na walang marami, no, sa ating mga mag-aaral ay hindi ganoon kasikhay ang kanilang pagtanggap o kanilang pagpapahalaga, no, sa ating asignatura, lalo na siguro sa mga pampribadong paaralan, no, dahil merong pagdadahilan sa wika, no, na hirap sa Filipino, sa wikang Filipino, kaya hindi makapagbasa sa Filipino, kaya hindi makapagpahayag ng kaisipan sa Filipino. At dahil dyan, gusto nating isa konteksto, no, ang pagkatuto ng Filipino upang mailapit natin sa kanilang mga karanasan yung pagtuturo, ang pagkatuto, no, ng Filipino. Makabago sa pamamaraan ng dulog, ngunit hindi nababago ang layunin, no? At ang layunin natin ito ay maimulat natin ang ating mga mag-aaral, no? Makita nila ang kabuluhan ng kanilang pag-aaral, lalo na sa konteksto ng Pilipino. Yung danas na mayroon sila, paano nito bibigyang kahulugan sa kanilang pag-iral bilang mga tao, bilang mga Filipino, no? Habang sila ay lumalago bilang mga individual. Mulat din kasi gusto natin mapagbabago ang ating asignatura. Hindi na umiigpaw na tayo doon sa
pagsasaulo lamang ng mga teksto, pagkilala lamang sa mga tauhan. Kung hindi, gusto natin pagkatapos ng pag-aaral na sa Filipino, hindi sila magiging guro sa Filipino, hindi sila magiging bihasa sa panitikan, maging manunulat, kwentista sa Filipino, ngunit gusto natin na yung mga kaalaman at mga natutuhan nila sa pag-aaral ng Filipino ay maging kasangkapan nila upang sila ay mapagpakilos. Yung mga tekstong mababasa nila ay mabibigyang kahulugan upang sila mismo ay kumilos tungo sa higit na pagpapaunlad ng buhay ng nakararami, ng mahihina, lalong-lalo na sa atin, sa lipunang Filipino. Dahil lagi nating inuugat ang danas na Filipino. Ano ang kaibahan ng danas na Filipino na nakaugat sa ating kasaysayan, sa ating kultura, sa ating ekonomiya, sa ating politika, at mahalaga na maunawaan yon ng ating mga mag-aaral, upang doon magmumula ang kanilang pagsisikap na gumawa ng isang makabagong hakbang. Okay. At itong pagtuturo natin, gusto natin maging makabuluhan ito sa pamamagitan ng pagsasakatuparan ng mga mag-aaral. Lahat ng inihahanda natin ay hindi magiging makabuluhan sa mag-aaral. Walang halaga ito at walang bisa sa kanila kung hindi sila ang bida. Kaya sa ating mga pagaygay mamaya ng mga estratehiya at mga halimbawang gawain, bida ang mga mag-aaral. Yung mga teorya na gusto natin ihain sa kanila ay maisa-praktika nila. Makita nila kung paano ito sumasalamin sa kanilang araw-araw na pag-iral. At sabi natin, na isasakatuparan natin ito dahil nakaugat tayo sa holistikong pedagohiya. Ano itong holistikong pedagohiya ng pagtuturo? Lahat tayo na nagtuturo ng wika at panitika, ay kinikilala natin ang panitika bilang pagkilala natin sa panitika na nagmumula sa kultura. Ang kultura, ang kaban ng kamalayan, ng karunungan. Hindi lamang yung sinauna, kung hindi yung patuloy na paglago ng kultura, dala ng pagbabago ng panahon at ng teknolohiya, mayroong mga kulturang nabubuo at humuhulma ng ating danas at ng ating identidad. At ang panitikan ay mabisang instrumento para paghuhutan natin ng pag-unawa ng ating sarili, ng ating pagkakakilanlan. At naguugat pa rin tayo na ang pag-aaral ng wika at ang panitikan ay hindi magkahiwalay. Hindi hiwalay ang pagkatuto ng wika. Sa halip, ang panitikan ang mulaan ng pagyabong ng wika. Mula sa oral patungo sa pagsulat, na isa titik ang ating mga diwa, at kung hirap ang ating mga mag-aaral sa wika, ang panitikan na magiging kanilang tulay para magamit, dumami, mapayaman ang kanilang wika. Kung hindi gagamitin, kung hindi ilulubog ang sarili, hindi tayo matututo ng wika. So integral ito na pagsasama ng panitika at ng wika. At higit sa lahat, ay malinang natin mula sa mga tema, mula sa mga kwento ng pag-asa, ng kasawian, ng pag-ibig, ng dilubyo, ng patuloy na pagbangon, ay malinang natin yung kasabikan sa pagbabasa. Maaaring hindi nila magustuhan ang teksto, ngunit sa huli gusto natin may babaunin sila. Hindi nila matatanda ng pangunahing tauhan, pero sa 100% ay meron silang 1% babaunin mula sa kanilang mga binasang teksto. At yon ay nagmumula naman sa teorya at mga inihain sa atin ng mga eksperto na ang bisa ng panitikan ay nakaugat sa lapit sa kultura, lapit sa wika at lapit na personal. Okay? Halos lahat ng panitikan ay nagsasabi na itong tatlong ito ang bubuo ng kultura ng pagbabasa
sa ating mga mag-aaral. At yun ang layunin natin. Sa akin, mahalaga yung lapit na kultura sa pag-unawa ng ating mga mag-aaral, no? Sa kontekstong Pilipino. Dahil yun na ang mulaan lamang no, ng pagbabalik sa nakaraan at paggaygay ng ng makabagong kultura na pinag-uugatan ng kanilang danas. Okay. Ngayon, itong mga panitikan, ano ba itong mga panitikan na to? Anong uri ng panitikan? Lahat ba? Sa totoo lang, lahat ng nakikita natin, itong mga nasa paligid natin ay teksto. Okay? Teksto, isang uri ng panitikan. Okay? Mulaan ng ating pagbasa, no, ng pag-iral. Bahagi ito, upuan man yan, disenyo man yan ng isang pader, ito man ay poste, ito man ay ilaw. Ito ay isang uri ng panitikan na babasahin natin dahil lahat ng nangyayari sa ating paligid ay may kinalaman sa ating pag-iral. At yun ay panitikan. Okay? Sa kontekstong akademiya, no, at tinitingnan natin, ang tekstong ito ay dapat autentiko. Pag sinabi natin autentiko, ito ay mayroong lapit na bisa. Ano, tinitingnan natin yung bisa ng tekstong ito sa danas ng mag-aaral natin. Ang mulaan ng wika, no? Ang estilo ng pagkakasulat. Ang bisa nito sa danas ng mga mag-aaral. Ito yung authenticong teksto. Kung saan makikita natin yung halagahan, no, ng pag-iral ng isang lipunan. Mga tanong, mga patuloy na sinasagot sa ating lipunan. Okay? Ito yung mga authenticong teksto sa iba't ibang medium. Okay? So, exercise lang tayo. Magsanay tayo. Halimbawa, okay? Pipiliin mo o pipiliin niya? Sige, mag-chat tayo. Kung ikaw ang pipili ng teksto, alin dito ang babasahin mo? May mga nagsasabing pareho. Okay? May nagsasabi namang mas babasahin unang babasahin yung meme dahil interesante, no? Yung isa naman, mas gusto niyang basahin yung sanaysay dahil ito ay mas mayaman sa impormasyon. Okay? Ang meme ay puno lamang ng opinyon. Okay. So, pero kung estudyante natin, ihain natin itong dalawang ito, ano sa palagay ninyo ang pipiliin niya o una niyang bubuklatin? Ito bang meme tungkol sa kaka-computer mo yan? O itong isang sanaysay? Tama kayo. Okay? Marami ang nagsabi, yung meme ang unang titingnan, no? Dahil nga, ang mga estudyante natin ay visual learner na, no? Kasama noong at kulay, no? Hindi lang black and white, kung hindi yung kulay, yung paggamit ng kombinasyon ng mga kulay, no, ng expression, no, ng graphic, no, at ng teksto ay mahalaga sa ating mga estudyante para mapukaw ang kanilang atensyon, maging engaged, no, sila sa isang teksto, no? At dito sa meme na ito, marami ang interaksyon na nangyayari. Mula doon pa lang sa pagbasa ng teksto mo hanggang doon sa mga komento, no? Daming komento. At mahalagang magamit natin itong karanasan na to para palalimin at hugutin pa natin ang mga isyong nakapaloob sa paksang ito. Okay? Hindi natin sila pipigilan, no? Kaya hindi natin sila pipigilan na wag itong basahin, no, uriratin, no? Hayaan nating uriratin. At dito, pwede nating pagawin sila ng mind map, ng graphic organizer, no? Kung ano-ano ang mga isyong lumalabas doon sa meme na ito. At mula dito, sa mga ideya na nabuo nila, ay maaari na nating silang pasaliksikin. At maaari na nating ipabasa itong maikling sanaysay na ito tungkol sa texting na may kaugnay sa computer. At magpapayaman ito doon sa mga opinyon na nakalagay sa meme. So naiproseso natin na ang mga opinyon, no, ay magkakaroon lamang ng bisa kung ito ay dumaan sa pananaliksik, no? Itong meme na ito ay
nag-trigger ng maraming issue, no? Tungkol sa computer, lalo na sa panahon natin ngayon, no? Na online learning na. Pagbabawalan pa ba tayo ng ating mga mag-aaral, ng ating mga magulang na mag-computer? So, paano babaguhin ang meme na to, sa kasalukuyang panahon? Okay? So, marami mananaliksik sila. Okay? Okay. Pwede rin natin naman gamitin ang teksto kagaya ng comics, no? Ito ay ginamit ko sa aking compat, no? Komunikasyon. Pagdating namin sa paksa ng non-verbal at sa kultura, no? Sa psikolohiyang Pilipino, no? Pagdating sa psikolohiyang Pilipino tungkol sa komunikasyon, di ba? Marami 'yon, no? At dito pa lang, ang dami na naming pinag-usapan, no? Paano nga ba ang Pilipino, okay? Magpahiwatig ng kanilang komunikasyon, no? Na verbal. At ito, nakakatuwa itong comics na ito, no? Dahil hindi lamang non-verbal, kung hindi may logical reasoning doon sa nakapaloob sa comics na ito. So, natalakay na namin ang halos, no, kalahating paksa ng compile pagdating sa komunikasyon dahil lang sa comics na ito. Okay? Maaari rin naman natin gamitin itong mga teksto ng pagsasalin at dubbing, no? Marami sa inyo, no, asynchronous nyo na lang ito, no? Panoorin ninyo yung dub ni Davao Conyo, If Cinderella Was Made in the Philippines, no? Suriin ninyo kung paano ginamit yung wika. Paano ginamit yung teksto, no? Ng animation, no? Ng Disney animation para ilapat sa kultura at kontekstong Pilipino. At bakit meron tong bisa sa atin? Bakit tayo natawa? Bakit tayo nakarelate, no? Ano ang meron doon sa pagtutugma ng larawan at ng teksto, no? Nung naratibo, nung dubbing. So, maganda rin yan gamitin sa wika, no? Kasi dito makikita natin yung vernacular, no? Ng regional na accent, no? Pwede nating suriin din yon, no? At syempre pa yung kultural na tema noong teksto. So, ang dami muli, no? Madami ulit tayong pwedeng pagmula, no? Ng pagsusuri. At pwede natin gamitin PT to, no? Sa mga mag-aaral, no? Kung may paksang angkop, no? Lalo na kapag mga usaping panlipunan, satire, no? Pwede natin gamitin ang ganitong uri ng medium. Okay. At syempre pa, dahil ang hilig ng mga estudyante natin sa meme, no? Makirelate na tayo, no? Kunyari itong 13, no? Daming pag-uusap, pero para sa akin ang pinaka tumatak sa akin, no, ang daming issue, no, na pinag-usapan tungkol sa mga artista, pero sa akin paano ginamit yung nakapaloob na dialogo doon sa animation na ito, no, sa isang usaping panlipunan. Okay? At ang ganda noong itong unang meme, no, na Ginoong Nuno, what is your wisdom? Tapos, isang satirikong magpapahayag ng kanyang pagkadismaya sa MRT, no? At hindi naman natigil doon, sumagot din, no, ang isang institusyon, no, para ipagtanggol, no, ang institusyon. At ginamit din niya ang meme. So, ito yung pag-juxtapose natin, no? Paano ginagamit ng kabataan natin ngayon ang media para ipaabot at ipahayag, no, ang kanilang mga obserbasyon sa lipunan. So, ito, magagamit nyo ito kapag gusto ninyo ng isang malikhaing pagkuha ng kaisipan at kaalaman at natutuhan ng mga mag-aaral sa mga tinatalakay nila, kunyari sa NOLI, dahil paghahain ng panlipunang suliranin, no? So, pwede kayo magpamim, no? Sa mga kwento o kaya mga sanaysay, no? Sa halip na yung madalas nating ginagawa, no? Na mag-recite sila, no? Recitation, inisa-isa mo, lalo na sa online, hindi mo pwedeng magagawa lahat sila mag-recite, no?
Kaya ito ay isang magandang paraan, no, para maisalin ng mag-aaral ang kanilang pag-unawa sa teksto. Hindi ka makakagawa ng ganitong meme kung hindi mo naunawaan ang teksto. Kaya mataas na antas din ito ng pagpapakahulugan sa tekstong kanilang binasa. Ngayon, ano ba yung mga tekstong mulaan? Okay? Hindi lamang ang mga tekstong canon, kung hindi pati ang mga regional na mga teksto ay mulaan ng pagkatuto, no? At ng engagement ng mag-aaral, lalo na pagdating sa wika, no? At nakikita nakaka-ugnay sila doon sa danas, no? Dahil may tawag, di ba yung tinatawag natin na um, local color, di ba? Oo. Yung katutubong kulay. Si Hisandangaw, no, ay kwentong maray. At makikita natin yung katutubong kulay dito sa Ghana at paano ginamit yung wika. So, mayroon ditong salin sa Ingles at may salin sa Waray. Okay? So, maganda, no? Ako, ito, tuwang-tuwa ako sa kwentong ito, no? Kasi nung mga bata tayo, yan yung mga kwento. Pero, pwede itong gamitin sa mataas na antas, no? Lalo na kapag sumusuri tayo ng mga maikling kwento o ng mga kwentong bayan. Hindi rin natatapos ang mga teksto, no, na pang-inganyo natin bilang mga autentiko. Siguro na napanood nyo na itong isang patalastas ng VIX, no? Kwento ng isang sanggano, no? Paborito ko itong gamitin sa klase. Ito, asynchronous nyo na lamang, pwede nyo gamitin yan. Kapag ako ay tumatalakay ng mga isyong panlipunan na may kinalaman sa mga stereotipo, no? Pag dumadating tayo sa pagdulog, lalo na kapag tayo ay tumatalakay ng mga pagdulog pampanitikan, ito yung isa sa mga ginagamit ko, no? Na pambasag, no, sa mga stereotipikong pagkakahon sa ating salipunan. So, maaari kayong magbabasa ng kwento tungkol sa ama, tungkol sa ina, no? Tungkol sa mga kapitbahay, no? At pwede niyong gamitin ito, no, bilang pagpapalalim ng inyong teksto o kaya bilang pangganyak ng inyong teksto. Nang sa gayon ay mabuksan ang paksa, no? Mabuksan, magkaroon ng malawak na naabot yung iyong paksa, hindi lamang ang teksto, di ba? Okay. So, yan, asynchronous, pwede niyong panuorin. Ang dami-dami niyo, ang pwedeng maging mulaan ng marami-raming talakayan, no? At bawat bahagi ng kwentong ito, pwede niyong i-pause, pwede niyong i-cut, no? At pag nilayan nila yung eksena, no? Yung setting, no? At execution, kung paano binuo ang kwento, no? At paano naging epektibo ang medyang ito sa pagpapaabot ng mensahe. Okay? Maliban pa doon sa elemento, of course, ng sining ng pelikula at ng pagkikwento. So, bakit autentiko? Autentiko kasi tinitingnan natin ang authentic teksto batay sa kamalayan sa flexibility ng wika. Ito yung sinabi natin, no? Hindi yung purista. Kung hindi, paano tayo magsalita, no? Ang wika ay dinamiko, ang wika ay nagbabago, kaya tinatanggap natin yung flexibility nito batay sa konteksto ng mga mag-aaral, no? Nandito ang ugnayan ng wika at kultura. Kung naisa sa konteksto ang wika, sino ang nagsasalita? Nag-iiba, no? Ang dinamiko ng wika kapag iba na ang demograpiko o propesyon ng mga taong nagsasalita. Nailalapit sa karanasan ang teksto, di ba? Yun ang pinakamaganda kapag nakurot mo, no, ang damdamin ng estudyante mo. Maaring hindi niya naranasan, maaring na-witness niya lang, o maaring aha moment sa kanya ito. At may oportunidad sa talakayan at kolaborasyon dahil ang teksto ay bukas. Hindi ito didaktiko, no? Kaya autentiko siya dahil hindi siya ito didaktiko na nagtuturo lamang ng isang paraan ng katotohanan. Kung hindi bukas sa talakayan, bukas sa usapan. At kailangan magkaroon ng konsensus, no? Magkaroon ng dialogo ang mga mag-aaral o paano napipigyang kahulugan ang tekstong ito. Okay? Kaya yon ang mga pamantayan natin sa paghahanap ng authenticong teksto. Okay. So, paano natin ngayon na ginulat na natin yung mga mag-aaral sa mga teksto, no? Paano naman ang pagmulat? Okay. So, ngayon, pupunta tayo sa mga
checklist natin sa pagkatuto, no? Gusto natin gulat sila, pero gusto natin din mulat sila. At magsisimula ito, of course, ito 21st century learning, ito ay sinaling ko na lamang, batay sa konteksto natin, no? Na gabayan natin ang mga mag-aaral na maging matalino at makataong Filipino, no? At isa dito yung pag-iimbestiga, paglo-locate, evaluate ng mga teksto, no? Fact check yan, okay? Gusto natin ang mga tekstong ito, yung mga binabasa nila, na kinukonsumo nila, pagnilayan nila, no? At pagkatapos nito ay pag-usapan, makipagtalastasan, makipag-communicate. Maaari silang maglathala, create something, no? Na bilang tugon nila dun sa tekstong kanilang binasa. At sa pagbuo nila ito, hindi na ito magagawa, kundi kailangan kagaya kanina, kailangan ng kolaborasyon, kailangan ng dialogo, kailangan ng pagsasama-sama para makabuo ng isang makabuluhan, no, at malayuning gawain. At higit sa lahat, itong mga ito, no, mga paglalathala, pag-communicate, pag-iimbestiga, gusto natin magpakilos, no? Kailangan proaktibo ang mag-aaral natin, hindi lamang taga-konsumo. Kung hindi sila mismo ay kumikilos, no? Kayang magpagalaw ng tao patungo sa makabagong paraan ng pananaw, makataong pananaw na gawain. Okay? So, siguro patadahan lang natin, no? Paano yung pag-iimbestiga? Well, maraming mga application. Okay? Turuan natin sila, bigyan natin itong mga site na ito para hanapin, wag agad puro click lang. Kung hindi bago mag-click, basta iba, think before you click, no? Mag-isip bago i-click, basahin ang naratibo, no? Mag-imbestiga. Para sa Filipino, hindi lang tayo mag-Google Translate. Pwede natin silang turuan sa pagsasalin, pumunta sa dictionary.ph, sa pagkumpirma ng gamit o ng issue mga pangwika, komisyon ng wika, mga teksto tungkol sa kasaysayan, yon. At dahil usong-uso project saysay, dahil usong-uso ngayon ng mga kagaya ng 13, no, yung mga tawag natin dito, mga mitolohiyang Pilipino, ay pwede tayong pumunta sa Project Aswang. Well-researched naman ito, no? At mga local sites na mayroon sa ating mga rehiyon. Okay? At para sa mga journal, sa mga babasahin, punta tayo sa UP Journals, bukas yan sa pampublikong pagkonsumo ang mga journal at e-journals ng Lasal. No? Ito yung madalas kong gamitin, no? Na pwedeng gamitin sa mga babasahin. Okay? Siguro sa pagbabasa, no? Ang lagi natin, alin ba dito ang totoo? Kailangan turuan natin yung mag-aaral. Alin dito ang totoo? Ang dami-daming impormasyon. Hindi lang totoo sa danas ko, kung hindi batay sa research, batay sa kasaysayan, no? At hindi lamang, hindi distortion ng kasaysayan, o kaya hindi cultural misnomer, cultural appropriation, okay? Kung hindi ay alin dito ang katotohanan batay sa pananaliksik, no? At sa kanilang pagbabasa, gusto nating matanong anong mga suliranin at anong ang lalabas sa kanilang pagtuklas. At gusto kong ibahagi sa inyo itong isang kasanayan na tinuturo ko, no, sa visual literacy at media literacy. Ito yung paglalarawan, no? Pinakamahalagang paraan ng pag-unawa ng teksto ay yung pagmamalay sa teksto. At pag nagmamalay tayo, dinidescribe natin, no? Inilalarawan natin mula sa pinakamaliit na detalye upang makita natin kung may nawawala, kung may itinatago, o kung mayroong ikinukubli, no? So, kailangan tayong sabi sa mga mag-aaral, mag-ingat tayo, no? Maingat na pagtingin, masinsing pagmamatyag. At kapag tayo naglalarawan, kapag tayo ilarawan ng tauhan, paano ilalarawan? Batay sa sinasabi, sa iniisip, kinikilos, desisyon, pahayag, salita. Huwag ako bibigyan ng salitang maganda at pangit kasi hindi ko yan maka-quantify. Bigyan ninyo ako ano ang kahulugan para sa inyo ng taong ito batay sa kanyang itsura. Siya ba ay may kulot na buhok? Yung sasabihin, pangit siya. Bakit? Dahil kulot ang buhok? O dahil maitim? Dahil mataba? Yung ba ang pangit sa'yo? O di magbubukas tayo ng bagong usapin, no? At dahil doon sa
dahil meron na siyang paghuhusga sa kanyang salita. Kaya hindi ko pinapagamit yung maganda at pangit. Sinasabi kong ilarawan mo ang tauhan. Okay? Maging precise, no? Sa salita. So ito yung ginagamit ko. Itong ad na to, gustong-gusto ko ito kapag kami ay nagtatalakay tungkol sa feminismo, no? At konsumerismo, yon. Yan. So, tinuturuan ko sila itong mapagmatyag na pagbabasa. Sabi ko sa kanila, kapag nagbabasa kayo at nakakita kayo, dahil ang lahat ng nakikita ninyo ay teksto, lalo na yung visual ads, no? Mga ads, maaaring video o kaya yung mga billboards, o kahit na anong nakikita ninyo, kahit mga poste, paano inilagay itong poste na to, anong hitsura nito, bakit ito ang pinili ng restaurant na ambience, na kulay, bakit ganito ang mall, bakit ganito ang hitsura ng isang lugar. Lahat yan ay teksto at mayroon niyang kahulugan at mayroon niyang bisa sa atin. Bakit inilagay yan, no? So, bantayan ninyo ang inyong sarili, sabi ko sa kanila, sa bulag-bulagan. Okay? Ito yung tinatawag natin na inattentional blindness. Okay? Inattentional blindness kasi ang daming nangyayari. Kaya hindi mo na tuloy makita kung ano talaga yung punto ng teksto. So, dito sa larawan na to, ano ang mga nangyayari? So, ilalarawan ng mga estudyante isa-isa. Ang daming nangyayari, di ba? Okay, so dadalawan nila yan. So kayo, pwede kayo mag-chat. Ano ba ang mga nangyayari? Ano ba yung inattentional blindness dito? Okay? Yan. So, isa-isahin nila yan. Mag-ingat tayo sa tagu-taguan. Di ba? Kagaya ng tagu-taguan, no? Kapag naglalaro tayo ng bata, hinanap natin yung mga kalaro natin kung saan-saan sulok ng bahay. Andun lang pala siya sa ilalim ng mesa. Kung saan ka yun yung base mo. Andun lang pala siya sa likod, di ba? So, hiding in plain sight, no? Ang ibig sabihin nito ay, nandiyan na siya. Hindi mo makita kasi ikinukubli, no? Yung kanina, parang nabubulag-bulagan ka. Kasi siguro dahil yung mga biases mo, so, no? Ito naman, nandiyan na siya sa harapan mo, pero hindi mo siya makita kasi nakamask siya, nakatago siya sa isa pang konsepto. Okay? O ano sa palagay ninyo ang nakatago dito? No? Ano yung minask dito? Okay? Pwede nyo isulat. Okay? At yung pangatlo, yung nawawala o bulag-bulagan, tagu-taguan, nawawala. No? Parang pag-ibig lang yan. Diba? Okay. So, ito yung pertinent negative, no? Sa teksto. Pag tinignan mo yung teksto, nandyan na lahat, pero ang hinahanap mo, ano yung nawawala? Ano yung nawawala? Okay? So, sa tekstong ito, may nawawala ba? So, ito ginagamit ko itong paraan na ito kapag pinagsusuri ko din sila ng mga sanaysay. Ano ang nawawala? Ano ang dami nangyari sa kwento? Diba? Ang dami nangyari sa tauhan. Ang daming tunggalian. Pero, meron doong mas malalim, no? Na gustong iparating yung author o yung tauhan mismo, merong hindi natin makita. Pero yun lang dapat hanapin natin. Di ba parang ang saya-saya nun? Parang lagi kang, ba't yung ginawa yun? Bakit? Nandito, minahal naman siya ni di ba? Nung kanyang minamahal. Pero bakit niya ginawa yun? Di ba? Di ba? So, yun yung hinahanap natin, no? Kapag nanonood tayo ng mga pelikula, kapag marami pa tayong tanong, yun yung pinakamagandang pelikula, diba? Hindi yung parang feel good ka, na parang saya-saya, feel ko yung pelikula. Hindi ka lang na feel good kung hindi. Merong nangyari dun sa pagpanunood mo. May nahanap ka dun, okay? At yung sabi naman ng isa, ay, ang pangit ang pelikula, naisnis ako. Siguro meron din siyang nakita. Ikaw nahanap mo yung wala sa kanya, di ba? So ito ay may kinalaman sa katawan ng babae, no? So yun yung kailangan lumabas doon, no? Paano ginagamit ang katawan ng babae sa ganitong mga ad. So mahaba-habang usapan, yung visual, so kita kami very phallus, yung disenyo, ganyan. So objectify yung babae, pero at the same time, so lalabas yun, no? Hindi ko yan sasabihin.
ang mga bata mismo ang magpapalabas niyan habang sinusuri nila batay sa metodong bulag-bulagan, tagu-taguan, nawawala. So nakamas sabihin nila, yung parang minamask, no? Itinatago yung issue ng kababaihan sa pagpuri doon sa magandang katawan, no? Ni Sam Pinto na ito yung katawan ng isang babae. So parang ini-elevate niya kuno yung babae, pero actually kino-commodify siya, ino-objectify siya, ganyan gitu. So ang dami nang lalabas, no, sa kanilang exercise, no. Kaya maganda na ang guro, no, din ay maliksi din sa pag-pick up nitong mga insights, no, na mayroon, lalo na kapag tayo ay may mga estudyanteng lalaki, no, ang ganda ng diskusyon na ito. Okay? Okay. At ang susunod, isa pang metodo na ginagamit ko, kunyari, sanaysay naman ito, no? Kaya tula. Pag nagbabasa, hindi lang nagustuhan o di nagustuhan. Kung hindi, kahit hindi mo nagustuhan. Kasi, kulang sa boses. Kunyari, kulang sa boses. May naisasang tabi, may pinapanigan ang teksto. So, kaninong naratibo ang pinalulutang? So, dito ang mga estudyante, kailangan nilang mag-annotate, no? Or notation, no? Sa online, pwede nyong gamitin yung Perosal o kaya Google Docs, no? Para sa pag-notate, no? Annotate, no? Or pwedeng mismo yung teksto, sulatan nila, picturean nila, ipadala sa inyo para ipakita kung paano talaga nila ginamit yung metodong ito. So, nagustuhan o di nagustuhan kasi batay sa pagpapahalagang pinapalutang, no? Ano yung bias, no? Pinairita ko dito, napaka-misogynistic ng tekstong ito, no? Lalo na kapag ako, sorry naman sa mga nagbabasa ng Wattpad, Panginoon ko, no? Diyos ko, patawarin ako sa mga pare-pareho, no? Pare-pareho ang teksto. Naku, bumalik na tayo. Hinahanapan ko siya ng bisa. Mabisa siya, pero kailangan nating suriin ang mga pagpapahalagang pinalulutang, no? Mayroon din namang magagandang mga teksto, no? Na pwedeng basahin. Pero ako, pinag-iingat, no? Kailangan natin pwede nating ipabasa sa mag-aaral at ipasuri, actually, yung teksto, mga binabasa nila sa Wattpad, no? Paano ginagamit ang wika sa pagpapalutang ng tunggalian? O ito namang gamit at bisa ng wika, no? Napakahalaga ng wika sa pagtingin natin sa teksto, no? Dahil kung paano ginamit ang wika, yun din ang tunggalian, pagpapahalaga at naratibong lalabas, no? Kaya kailangan talaga ng masinsin at pagmamalay na pagbasa sa mag-aaral. Okay? Okay. At so yun para sa matalinong pagbasa. So kung nanaliksik sila, 'di ba? Kailangan natin silang turuan paano magbasa. Hindi lang pwede, pumunta kayo sa site na to, bigyan niyo ako 3 teksto, tapos compare and contrast. Hindi ganoon lamang. Kung hindi, may prosesong pagdadaanan. Okay? Alright. Makipagtulungan. Ito collaboration hindi ko na-expound, no? Pero napakahalaga din, no? Kasi sa Filipino, dahil tayo komunikasyon, napakahalaga noong artikulasyon ng kaisipan. At babalik tayo doon sa mga authenticong pagtataya, no? Sa mga graphs, okay? Yung mga PBL works natin. Ang Filipino, napakayaman natin sa integrasyon. So sa Soksay, kunyari kami, Soksay, math, okay? Science, akalain nyo Filipino, nagmamath science, okay, nakikipag-integrate sa kanila, hindi yun imposible. Hanggat naglaan tayo ng panahon at oras kung paano natin titingnan. Kasi nga sabi natin, ano ang kabuluhan ng pag-aaral na ito sa kontekstong Filipino. Sa kontekstong Filipino. Okay? So, sama-samang pagtuklas at pagbuo. Kaya nga sinasabi natin, no, anong gawain ng lilinang saksanayan sa kolaborasyon, no, tungo sa makabuluhang pagkatuto, no? Paano gagamiting epektibo ang wika, no? Lalo na sa social media. Okay? Maganda rin, no, sa mga gawain natin para wala, lalo na sa online at blended learning, no? Napakahalaga noong kolaborasyon. So, ang hirap i-check nun. Kaya, pwede kayong magpagawa ng mga task card. So, halimbawa dito, na ito ginagamit ng mga mag-aaral, no? Dinisenyo ng pinag-usapan namin ng mga guro sa kagawaran.
lahat kami sa mga group works namin may task card. So, kanya sa Lexi card, Lipunan card, Kultura card, Kinuha card, ganyan. Tapos, lahat yan may ginagawa. Lahat ng bata sa grupo may gagawin. Tapos, may sharing, bahaginan, tapos may synthesis pagkatapos. So, kung nang sa gayon, napoproseso na mag-aaral ang kanilang mga kaisipan. Okay, ang susunod ay magnilay. No? Para ka-importante sa akin yung pagtigil at paghahanap ng kabuluhan. No? Kabuluhan ng teksto. Kahit ayaw niya ng teksto, mapipilitan siyang tingnan kung bakit ayaw niya yung teksto. Okay? So, meron tayong pagdiniulay, no? Batay sa kinaatyan sa ATCO, no? Pagdinilay na conceptual, metacognitive at personal. So, dun sa conceptual, tinitingnan natin kung ano ang natutuhan ng isang individual, no? Sa mga tema, no? Konsepto, mga kaalaman, no? Na kanilang natutuhan sa iba't ibang larang. Okay? Sa iba't ibang larang. Sa metacognitive, paano ako natuto? No? Pagpapakahulugan sa proseso ng pagkatuto na kailangan mo sa asignat. Sa Filipino, di ba? Bakit paano ako matututo sa Filipino? So, ano yung mga dapat kong gawin? Personal, bakit ako natututo? Ito yung bisa sa kanyang buhay. No? Bakit ko kailangan mag-aral ng Filipino? Kailangan ko magsalita sa Filipino? Ba't kailangan ko basahin itong mga teksto ni Rizal? Bakit ko kailangan basahin ng mga tula ni Amado Hernandez? Okay? Ano ba ang halaga ng mga ito? Okay? At meron tayong mga paraan. So, kunyari, kung metacognitive, no? So, dahil ito, kung paano ka natuto, pwede mo sila, kunyari, nagturo ka ng sanaysay. So, isa-isahin nila yung bahagi ng sanaysay, okay? Tapos, titingnan, ano ang layunin ng mga bahagi ng sanaysay na to? So, gabay sa pagbuo ng lohikal na kaisipan, yung natutuhan nila. Ano ang kabuluhan nito? Kabuluhan nito, gagawa sila ng big idea, no? Maging epektibo lamang ang pagsulat ng dumadaan sa pagsasanay gamit kasanayang teknikal at kaalaman. Kasanay at kaalamang teknikal. Sa English, writing is 1% inspiration and 99% perspiration. So, yun yung metacognitive realization niya. Okay? Sa conceptual naman, ito yung paano niya pagbubuhulin ngayon ng mga ideya. Napakadaming ideya, konsepto, no? Nung tinalakay nila ang Noli, ang dami nilang nakitang kaisipan, no? Nung binasa nila yung sanaysay ni Rizal, Sucesos de las Islas Filipinas, 'di ba? Yung anotasyon, ang dami nilang natuklasan, 'di ba? O kaya siliham ni Rizal sa Malolos, sa mga babae sa Malolos, okay? O kaya mga kwento ni Rene Villanueva, 'di ba? Personal. O kaya yung kwento ni Anina ng mga alon, 'di ba? Ang dami-daming pwedeng makuhang kaisipan ng mga kabataan. Dito, kita card, no? Sa bahagi ko sa inyo, kita card, kaisipan, ano yung kaisipan na nakuha nila doon, ibuhol sa isa pang kaisipan, so pwede mag-text-to-text, no? O kaya sa mga taong inspirasyon, no, na nakitaan nila ng parehong kaisipan. Tapos meron ba silang tanong tungkol doon sa teksto o sa konsepto? At ano ang aplikasyon ng mga kaisipang ito sa kanya? So, ano ba nakita mo pagkatapos nung pag-aaral mo sa teksto? At ito naman yung personal. Dito naman, ang ginagawa ko dito ay pinagawa ko mga mag-aaral ng kanilang synthesis, no? Synthesis ng kanilang natutuhan, okay? At so meron silang, kunyari, ang aralin ko ay sanaysay, no? Tungkol sa wika, gamit ng wika, no? Sa senior high, okay? So, gagawa sila ngayon ng kanilang pahayag o yung argumento, papatunayan, tapos sa hulihan may tanong. So, thesis, antithesis, diba? So, tapos may checklist ako, no? Malinaw ng thesis, kakitaan ng malalim na pagkaunawa sa aralin, tapos yung patunay, pinatitibay ang patunay sa thesis, magkaugnay ang ideya, may kaugnayan ang tanong sa paksang pinalakay, pinanalalim ng tanong ang paksa. So, ito, tinuturo ko ito kasi mahalaga ito kapag nagsisintesis ang mga bata. Sabi ko sa kanila, itong skill na to, kahit saan kayo pumunta, hihingin to sa inyo. No? Kahit sumagot kayo ng survey, laging may ganito. No? Pag kayo ay nagpakilala sa sarili nyo, laging ganyan. So, matuto tayo sa ganitong pag-frame ng utak natin. Okay? Alright.
Sunod ay makipagtalas-tasan. Siyempre, natural, mahalaga ito, no? Sino ang tagapagtangkilik? Importante yung artikulasyon ng ideya, no? At ibabahagi ko sa inyo itong sa mga LMS o sa group chat, ng mga FB chats ninyo, group page ninyo. Importante yung mga estudyante ay i-verbalize yung ideya nila. So, lagi yung mga discussion board, mahalaga yon, no? Pwede rin, kunyari, i-record ninyo yung mga group work, no, kung saan nagdi-discussion sila, no, gamit ang mga metodo na maaring binahagi ko sa inyo. At para sa mga sensitibong issue, no, pwede natin gamitin yung singles for agreements, no. May text tayong babasahin. Kunyari tungkol sa racism, o kaya sa bullying, o kaya sa kasarian, no. Gamitin natin itong metodolohiya na ito para ang mga estudyante ay pag-usapan ang paksa at magkaroon ng mahusay na diskusyon, no, at interaktibong interaction. So, yung teksto, so stay engaged, no? Magharap tayo. Bigyan sila ng teksto, provocative text, at hayaan nilang basahin ito. Hayaan silang mag-annotate. Hayaan nilang silang magtanong. Kagaya nung ginawa natin kanina, no? Tapos hayaan ang mga bata na maging hindi komportable, no? Hindi ako komportable at hayaan ang mga bata na maaari nila itong i-verbalize, no? At maaari silang mag-journal. Yung pananahimik ay hindi ibig sabihin disengage sila. Kung hindi, maaari nagkaroon sila ng discomfort. Okay? Maaari hindi pa siya handa buksan ang paksang yun. Okay lang yun. Okay? At maaari silang pasulatin sa journal o kaya mag-share. Share ko lang, no? Speak your truth, no? Encourage yung mga mag-aaral na mag-react sa teksto, no? Mag-react sila sa teksto. Bawa, etong teksto na ito, siya ay mayroon siyang problema sa kanyang kasarian, no? Hindi niya tanggap ang kanyang sarili. So speak your truth. Maaring nahihiya pa siyang sabihin dahil baka siya yon din, no, nakarelate siya, pwede niyang isulat sa papel at hayaan ng guro ang magproseso at tanungin ng mga mag-aral din kung paano sila magre-react sa ganitong sitwasyon. At sa diskusyon na ito, no, wala tayong closure. Oo, talagang ganun. Walang closure. Kasi ang mga isyong ito ay hindi siya isinasara. Kung hindi, patuloy ang engagement, patuloy ang usapan. Kaya, napakaganda ng role natin na iproseso ito, no, at hayaan silang manaliksik pa. Manaliksik, mag-interview, lalo na sa higher grades, no? Mag-interview, manaliksik, no? At gaygayin pa ang mga katotohanan tungkol sa paksang ito. Dahil ito ay nandito na sa harapan nila. Tayo, ang gagawin natin ay gagabayan natin sila paano nila ito uunawain at bibigyang kabuluhan sa kanilang buhay, no? Para makapagbuo sila ng isang makatao lipunan. Okay? Ayan. At syempre pa, ang pinaka-end nito, maglathala. No? Sabi nga natin, knowledge is power. At sinasabi ko sa mga mag-aaral ko, lahat kayo ay may kakayahan na mag-ambag, no, ng natutuhan. Okay? Lahat sa kontekstong Pilipino, lalong-lalo na sa kontekstong Pilipino, tayo ang mulaan ng kaalaman. Kaya nasa ating kapangyarihan kung anong boses ang gusto nating bigyan ng kapangyarihan. Okay? At paano natin gagamitin itong paglalathala na to, yung pag-create na to, publication na ito, para sa nakabutihan ng nakakarami. Kaya importante na mag-imbestiga, magnilay, makipag-collaborate, makipag-communicate. Okay? Bago gumawa ng isang, ma-produce ng isang bagong kaalaman. Pwede ang mga meme, no, ay produksyon ng kaalaman, no? Mataas na satirikong pag-produce ng kanilang kaalaman. Okay? At pwede silang magsalin. Okay? Maganda ang naging linggo ni Justin. Ngayon na umaga ng Lunes, nagdala siya ng aliw sa opisina at kanyang sinurpresa ang kanyang mga ka-opisina ng donut. Nagkaroon sila ng... Ang problema ay, hindi lang ang mga masasarap na pagkain ang kanyang maibabahagi. Existing video na tungkol sa COVID. Walang kaalam-alam si Justin na nakadampot siya ng mikrobyo sa isang konsyerto noong nakaraang linggo. At ngayon natalsikan niyang kahon ng donut, ang kanyang kamay, at mga pintuan ng opisina ng mga mikrobyo. Okay. At panghuli, gusto natin ang kabataan ng pag-asa ng bayan magpakilos mula sa pag-iimbestiga, pagninilay, kolaborasyon, pakikipagtulungan,
Okay? Paglalathala, itong gagawin nila ay para magpakilo sila tungo sa pagbabago ng kanilang mundo. Okay? Na maging makatao, sabi natin, no, kailangan hindi lamang magbago sa sarili, no? Magbago ka sa sarili mo, batay dun sa mga tekstong kumurot sa'yo, subalit, di ba, kailangan din ay magmantsa ka rin sa iba, no? At makapagpakilos tayo ng ating teksto, ng ating kapwa, lalo ng mga kapwa kabataan. So, ano na ngayon ang estado ng Filipino, no? Sa Filipino Online. Sabi natin, sa Filipino Online, wala namang bago. Kung hindi, walang nabago sa tunguhin. Inaangkop lang natin sa kapasidad ng teknolohiya ang pagpapalalim ng gawain. Okay? Adaptive learning, equitable learning, no? Inklusibo siya, no? Inclusive, okay? May mga mag-aaral tayo na walang high-tech, no, sophisticated technology para gawin itong mga Jamboard, Pirosal, Canva, video editing, podcasting, no? Bigyan natin sila ng ibang papiliin natin sila, no, ng paraan kung paano nila isasalin ang kanilang kaisipan. So ito yung mga estratehiya na pwede nating pagnilayan, no? Kanina pa ulit-ulit tayo na magkaroon tayo ng kombinasyon ng iba't ibang media, okay? Iba't ibang media sa pag-introduce ng ating aralin, iba't ibang teksto, no? Hindi lamang. So mayroon kang kombinasyon ng classical, ng print, no? ng video, ng podcast, no? So iba-iba, no? Na teksto ang ihain mo sa mag-aaral mo. Tapos, sabi natin, dahil nga visual ang mga mag-aaral natin at pagod na pagod sila sa pagbabasa ng mga sanaysay, mahabang sanaysay, pwede nating isali ng mga sanaysay sa visual graphic organizer, okay? At yun ang mulaan ng kanilang diskusyon, okay? At sabihin nyo na lamang, basahin yung kabuuan ng teksto para maunawaan nila yung sanaysay, no? Kung ang gusto mo lang naman ay tungkol sa ideya, no? Pero kung gusto mo talaga ng structure, baka kailangan mo ipabasa yung sanaysay. Bigyang kalayaang pumili ang media. Ito yung sinasabi ko kanina, no? Na kailangan ang mga mag-aaral, bigyan natin sila ng oportunidad na gamitin ang media batay sa kanyang konteksto at batay sa kanyang kakayahan, no? Sa accessibility sa media. Okay? At i-disenyo natin ang mga tema ng ating mga unit, lalong-lalo na ikli-ikli ng panahon ng ating itinuturo ngayon, no? Synchronous. Kailangan purposive lahat ng ating pagtuturo sa Filipino, no? Imagine niyo, hindi natin ituturo ang buong Ibong Adarna o kaya ang buong Florana na per page. Kailangan hatiin natin ito ayon sa tema, no? Ayon sa karanasan. So ano ba? Hatiin natin ito, no? I-grupo natin pag-asa, kababaihan, ano pa? Usaping panlipunan, kung ano-ano pang mga tema, no? Na mabilis, no, maunawaan, no, at magagap sa karanasan, no, ng mga bata. At importante yung authenticong pagtataya, no? Hindi kailangan ng napakarami nating kailangang aralin, di ba? Sa Filipino, piliin lang natin yung nasa kontekstong Filipino, kulturang Filipino, di ba? Lipunang Filipino, danas na Filipino. Okay? Lagi kong sinasabi, tanong ko lagi sa mga guro, nagtuturo tayo ng kasanayan, pareho lamang sa Ingles. Ang tanong ko sa inyo ay, paano ang kaibahan nito sa Filipino? Kung pareho lang kayo ng mga poetic devices o kaya ng mga elements, no? Na tinuturo kayo ng elemento ng kwento, elemento ng tula, ano pa, elemento ng sanaysay, paulit-ulit. Ano ang bisa nun sa Filipino? Ano ang kaibahan mo? So doon na magmumula, no? Kung paano nila aayusin yung framing, no? Ng kanilang pagtuturo. Okay? Okay. So, sabi natin, ang pagtuturo ng Filipino, no, ay gusto natin na matuto sila sa pagninilay at pagkilos, no, pagkatuto sa pagninilay at pagkilos. Dahil sa huli, ang gusto natin doon sa mga binasa nilang teksto,
sa mga kwentong pambata, mga tula, mga alamat, mga awiting pambata na susuriin nila, no, ay sila ay maging mapanuri, no, na ang mga kwentong pambata, ang mga awiting pambata, may mga nakapaloob na mensahe, no? At dahil bulag-bulagan, tagu-taguan, at madalas may nawawala sa ating pagbasa, hindi natin nakikita kung paano ito nag-aambag sa ating kultura at mga pananaw at pagtatatag ng mga stereotipikong katangian ng kababaihan, ng lalaki, ng kasarian, ng lipunan. Okay? At gusto natin bigyan itong pakahulugan, okay? At makalikha sila, no? Dahil nga gusto natin silang magpakilos ng tao, okay? At sa lahat ng ito, gusto natin magulat sila, no? Magulat sila kasi hindi naman talaga bago ang pag-aaral ng Filipino. Nagulat sila dahil ang Filipino ay makabuluhan sa kanilang danas at kailangan ito sa kanilang pag-iral bilang tao. At yon ay patungo sa kanilang pagkamulat, patungo sa pagbuo ng kanilang pagkatao. Pagkataong makatao at Filipino. Tinuturuan natin silang mag-isip, magnilay, lumikha, magpakilos. Okay? At para isara, no, ang ating session na ito, Gulat Mulat sa Filipino. Dahil kailangan turuan natin ng mga bata kung paano mag-isip, hindi kung ano ang dapat isipin. Sabi ni Margaret Mead. Sana ay nagulat kayo at sana ay makapagmulat pa tayo, no, ng mga mag-aaral sa Filipino. Maraming salamat. Magandang hapon sa inyo. Paumanhin, no? Parang ang dami kong sinabi. Okay. So yan lamang. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ayan. So nagulat ba kayo at namulat sa presentasyon ni Ginang Enaje? Ayan. So sabi nga namin dito, siksik, liglig at umaapaw ang kaalaman natin ngayon. So nais namin magpasalamat kay Ginang Enaje, kay Ivy, sa pagbabahagi ng sobrang daming impormasyon na of course makakatulong sa ating mga teachers ngayon. Ayan, napakahusay. Maraming salamat. Sobrang ganda ng mga feedback mula sa ating mga participants. Ayan, Ivy, meron na daw lilipat sa Filipino. Ayan, more daw. Anyway, let's bring back our guest speakers and we're happy to welcome them on our stage, virtual stage, and answer your questions. Una, gusto nating i-welcome si Teacher Josel, Miss Josel Salvador, our resident art teacher and former TV producer po yan. Hello, good afternoon. Good Hi, afternoon. Jim. Hi, Miss Ivy. Dami ko natutunan doon Ayan. Magandang hapon din kay Ginang Ivy Enaje. Mulat na mulat kami. Hello, Ginang. Hello. Kumusta kayo? Magandang hapon. Sana hindi kayo nakatulog, no? Ayan, hindi kami nakatulog. Mulat na mulat kami at nagulat pa kami. Actually, ang daming mga sobrang magagandang reaction. Yan, nakikita natin sa screen. So, sabi ng iba, pwedeng balik-balikan po yung presentation ng mga audience natin. Actually, starting tomorrow, i-upload po natin lahat ng mga videos ng ating mga speakers per session. So meron silang kanya-kanyang video, ika-cut natin para mas akma kung ano yung gusto nyong balikan. Una nating I just want to tie together the presentation of Ivy. Sorry kasi si Ivy, Filipino teacher, yung medium din natin, English, okay lang to. Kaya natin ito. Putting together, I think yung very important, very essential idea that comes from Ivy and Josel's presentations is the importance of context, awareness, intentionality. Si Ivy, sabi din niya kanina, sa pagpili ng teksto, dapat alam nyo, kilala ninyo yung audience ninyo, yung mga nagbabasa.
yung mga kabataan natin. 'Di ba? Nung pinapili ni Ivy tayo, yung meme ba, yung comics ba, o yung mahabang talata? If we were to put ourselves in the position of our students and even understand their context, alam natin. So yun po yung nagtatahi ng presentation ni Ivy at ni Josel. Punta tayo sa mga questions ngayon. Ayan, siguro no, let's start with Ivy muna. Actually, ang daming question. Pipili muna ako. Siguro yung pinakita niyang strategiya, may tanong lang kasi dito mula kay Vicky Buizon. Para po sa inyo, Ma'am Ivy, in any order po ba yung checklist? May pinakita kang checklist kanina, checklist ng pagkatuto. In any order po ba yun or talagang in order? Yung hindi naman siya kailangan sundin mo. Pero madalas yung paglikha ay parang nasa hulihan siya, diba? Kasi yun yung end goal mo, makabuo siya ng isang authenticong aplikasyon ng kanyang natutuhan. Pero maaari din naman ang paglikha ay gradual, no? Habang lumilikha siya, 'di ba, sa PBL, kung kayo ay pamilyar, no, sa PBL, habang binubuo ang isang proyekto, naroon ang pagninilay, naroon yung pagtuklas, naroon ang kolaborasyon. So, hindi talaga siya parang number 1, dapat may ganito. Number 2, ang importante doon, dapat existing yon. Nandoon yon sa kanilang karanasan. Hindi siya nawawala. Kaya para siyang checklist. Parang, dapat meron akong pagdinilay at saka collaboration sa araw na to. O check ako. At least, di ba? May engagement kayo. Or, ngayon magtutuklas ako, tapos dapat sa pagtuklas, end nito, may reflection, di ba? Or pagkatapos ng kolaborasyon, tapos may tuklas, may gagawin. Kahit nga simpleng group work lang, creation na rin yon. Oo, yun ganon. Dagdag ko sa sagot ni Ivy, sobrang maganda yung sagot ni Ivy. Siguro yung checklist na yon, hindi lang checklist para sa mga bata. Sabi nga ni Ivy, checklist din yun ng unit plans natin, ng mga modules natin. Ang gandang isipin na yun yung gusto nating ipagawa sa mga bata, pero naka-integrate ba yun talaga? So parang mindful integration, di ba? Ang gusto natin, collaborative learning, pero ang modules naman natin, pang private reading ng mga bata. So medyo wala. Gusto kong itahi ito, yes, nag-Filipino. Gusto kong itahi ito sa session ni Josel kanina. Pinakita niya yung bandwidth, di ba? Sobrang gandang guideline yon sa mga activities natin. At ito yung question ko na susunod doon. Bigay natin to kay Josel. Galing kay Leila Sevilla. Yan. Sabi niya, will all these tools, pakita natin yung question. Will all these tools or softwares consume so much time when utilized? Diba, si Ivy may pinakita din siyang mga tools at mga website platforms. Si Josel kanina marami din. Para sa mga first time natin, diba, sa online distance learning, ang dami natin mga first time teachers. So, ang paggamit ba ng mga tools nito, softwares, of course, it consumes time. Ano kayong pwede natin gawin? Simulan natin kay Teacher Josel. Sige, katulad ng nabanggit ni Jim kanina, yung bandwidth, immediacy matrix, nakatulong siya. So, kumbaga, kunyari, marami kang oras, pwede mong piliin yung sa area na hindi immediate, tas low bandwidth. So, yung mga naibahagi ko kanina, na-share ko kanina, na Filipino, sa mga Filipino, no? Yung keynote, PowerPoint, I think isa yun sa mga ginagamit natin kahit face-to-face pa lang. So, I think it will not take much effort from us. Hopefully, I think it will not consume much time also when we're creating it. So, makakatulong yun. May mga simple ring mga apps yung nabanggit ko kanina. Yung Padlet, madali lang siyang buuin actually. So, mag-register ka lang, mag-create ka ng account mo. Tapos from there, may mga binibigay na silang formats na ilalagay mo lang doon kung ano yung gusto mong sabihin. So, maraming actually mga tools and softwares na hindi magti-take ng much time. So, I think yung sagot doon, hindi lahat. Maraming madaling magamit. Siguro dagdag din natin, depende sa
Si Ivy, halimbawa, pwedeng sagutin ni Ivy ng isa pang, ito yung tanong na to. Pero depende rin kung paano natin ini-introduce yung app na yon. Halimbawa, si Josel kanina pinakita niya yung SISO. So sa school, nagtuturo po kami sa parehong mga schools, sa Xavier School. Yung SISO from kinder hanggang sa grade 4, even sa grade 5, ginagamit nila yon. So, ang trabaho po ng guro, hindi lahat kailangan ipagamit. Yun kasi yun yung sinasabi naming rookie mistake sa tech integration. Ang temptation ngayon is, eto rin sa mga teachers natin, bato-bato sa langit, tamaan, good luck. Kasi ang temptation ngayon, mag-attend ng ang dami-daming inaaral na software of application. Okay lang yon. Kasi para dumami yung kaalaman natin, dumami yung choices. Pero ang mahirap din doon, sa dami ng choices, sa dami ng gusto nating gamitin sa classroom, kawawa ang mga students natin. Hindi pwedeng laging bago at bago. Dapat may continuous, yung paulit-ulit na ginagamit natin para hindi tayo mawawalan ng time sa pagtuturo. Gusto kong ibato ito, siguro may input ito kay si Ivy. Lalo na si Ivy nagtuturo sa senior high school. Ivy, ano ba yung importance or yung advantage ng yung pumupili talaga tayo ng applications na gagamitin at hindi yung laging bago? Siguro yung una kasi kailangan mapamiliarize yung mga bata doon sa technology at hindi sila palaging nag-aaral. So dapat yung software na yun, or application na yan, alam nila ang intention at paano gamitin, paano ma-maximize. Nang sa gayon, mas productive sila. Kasi iisipin nyo na lang, kahit nga tayo, dami natin inaaral na application. Nauna ang pag-aaral natin pag na-navigate kaysa sa produksyon, 'di ba? So kunyari ako, sa akin napaka-epektibo na ng Google Docs, 'di ba? Kasi 'yon ang dali mong maglagay ng notes, 'di ba? Ang feedback mabilis. So ang importante yung productivity at yung efficiency, effective na paggamit nito para mas makabuluhan yung learning, 'di ba? Hindi lang puro fun, 'di ba? Lagi masaya naman talaga may mga sabog-sabog yung ibang app, 'di ba? Pero ang importante yung content, no, at yung depth, no, noong ginagawa nila. So, kung research yan, hindi mo kailangan ng mga graphics sa may mga pakulay-kulay, 'di ba? Content, 'di ba? Ang gusto natin. So, the simpler the app, the better. Kasi importante ang output, no? At yung depth of learning. Ayan. Sobrang ganda yung sinabi ni Ivy, yung depth of learning, yun yung tinitingnan natin, yung content. 'Di ba ang ganda ng discussion natin? Sabi natin, importante yung context para akma ang design ng mga lessons natin, akma ang mga learning materials, akma ang mga binabasa ng mga bata. Pero yung content, susunod yung content. Tama nga si Ivy, ang ganda paikot-ikot ng yung PowerPoint, ang daming animation ng movie, pero yung content naman parang wala, 'di ba? So, magandang kailangan na isipin din yung mga yon. Isang pagbati galing kay Richard Bobadilla. I hope I read it correctly. Thank you very much sa dalawa pong speakers. Not only sa specific subject siya ma-apply, I am teaching English and Literature. Yung mga paraan na binanggit nila, pwede rin gamitin sa iba. Salamat. Actually, yun po yung purpose namin. Sina Josel, sina Ivy, hindi naman transdisciplinary. Transferable yung mga skills na tinuro nila. Another comment from May Versosa. Ma'am Salvador, Teacher Josel daw, nagustuhan ko po yung sinabi ninyo kanina na hayaan ang mag-aaral na pumili ng medium na gagamitin nila sa production ng kanilang proyekto ayon sa kanilang kakayahan at kahusayan. Sa Ingles, 'di ba, student agency, voice and choice. Gusto kong i-deepen yung discussion dito. Ivy at Josel, bakit nga ba ulit kailangan may student choice and voice? Siguro si Josel, perspektibo ng nagtuturo sa mababang paaralan
At si Ginang Enaje naman, perspektibo ng nagtuturo sa senior high school o sa high school. Sino yung mauna sa inyo? Sige, ako na. Kasi ako, mahalaga kasi, di ba yung mga bata, sobrang dami nilang ideas. Tapos minsan kapag, siguro dahil art teacher din ako, yung mahalaga yung expression na ma-express nila yung creativity, artistic creativity nila. So, usually binibigyan ko talaga sila ng choice kung gusto ba nila ang digital, gusto ba nilang traditional, gusto ba nilang traditional at digital. Kasi, kapag nabigyan sila ng freedom, doon sila nagkakaroon ng mas creativity eh. Nagkakaroon ng risk-taking, hindi sila nakakahon or nababox sa kung ano yung sinabi ni teacher na, mag-drawing ka ng ganito. Eh yun pala, kaya niya pa palang mas gumawa ng mga mas higit pa doon sa ini-expect mo na output nila. Na I think makakatulong hanggang sa paglaki nila na alam nila, pati sila may discovery eh, na kapag sinubukan ko pala to, kaya ko palang gawin. So, in a way, nadadagdagan din yung confidence nila sa paggawa ng isang bagay. So, sa akin, yun yung kaya mahalaga yung pagbigay sa kanila ng opportunity to choose kung anong gusto nilang gamitin. Ayun. Siguro ako doon, no, sa akin yung una, inclusive and equitable learning. So sa inclusive, yun yung binabanggit ni Jusel na may mga learning, tawag dito, specialties, ano tawag natin doon, yung mga bata. So meron adept sa technology, meron naman dun sa traditional way, di ba, of expressing themselves. Like they want traditional graphic organizing, yung mga drawing, mas mabilis nilang na-articulate yung ideas nila, okay yon. Or gusto naman nila gumamit ng mga acrobat na o ano pa, Photoshop, di ba? Para kung sa art yan, no, gawin yon. So, yun. So, yun yung isa. So, inclusive din kasi may mga estudyante tayo na wala namang kakayahan sa technology, no? So, hindi tayo pwede magpa-require ng editing ng bonggang-bonggang video kung ang estudyante mo ay taga-bundok, 'di ba? At wala naman silang pang edit ng video, wala pang kuryente, 'di ba? Di pa paano mo gagawin 'yon? So kailangan maging inclusive ka. Ano yung kaya ng kanyang resources para ma-deliver niya yung desired learning outcome mo. So again, technology, ginagamit mo lang 'yan, no, para i-facilitate yung learning, pero it's not the end of everything, no. So yun, so yun yung equitable, no, kaya siya equitable. And sa akin, sa higher grades, empowering siya, no, empowering at democratic learning siya, diba? Kasi you allow the students, no, to choose their voice, no, and express what is immediate concern, no? Given their context, diba? Kasi madalas, ang ginagawa lang natin, kasi teacher tayo, akala natin tayo na ang Diyos ng classroom, diba? Or nung curriculum, diba? O ng pagkatuto, diba? At madalas, dahil teacher tayo, 10 years ago pa tayo, no? Ako, 20 years ago pag graduate, so wala nang kinalaman. Yung joke ko nga hindi na pumapatok sa mga estudyante ko, 'di ba? Parang yes, i-explain ko yung joke ko kasi di mo na gets, 'di ba? So kailangan binibigyan natin ng kapangyarihan ng mga estudyante na makibahagi dun sa pagkatuto. At siguro yun yung ako noon, nung bata pa ako, feeling ako ang bukal ng kaalaman. Ngayon nag-shift na, 'di ba? Facilitator na lang tayo. Actually, mas marunong pa yung estudyante natin. My goodness, mukha akong ignorante sa mga estudyante ko. Tanga-tangahan ang peg ko. Pero dahil ako yung teacher, ako pa rin ang magaling, di ba? So, ipoprocess ko, no? Yun. So, kaya meron tayong mga strategies to process, di ba? To process yung content na mayroon sila. So, for example, meron ka ng canon, kasi canon yun eh, diba? Yung canon, binigay ng DepEd yun eh, diba? Part yun ng learning competency mo, hindi mo pwedeng iwanan. Pero dapat may room pa rin para sa karagdagang content, no? Na angkop, kaya nga sabi natin, no, maging malay tayo, no, at may attention tayo dun sa need ng estudyante natin. So kung Imping Negro, ay Diyos ko, Imping Negro, kailan pa yan? 1950s pa yan, diba? So, kung Impig Negro ang ipapabasa mo,
Oo, pasok pa rin yun, di ba? Kasi concern pa rin yan hanggang ngayon. Pero meron bang modernong teksto na pwede mong ipanood, ipabasa, iparinig, di ba? Na kapareho ng sitwasyon. So meron kang text-to-text, di ba? Yung kay Rizal, Noli, Fili, nako, 300 years na lumipas, di ba? 500 years na nga, di ba? O, edi, angkop pa ba yan? Ang tema, angkop. Pero paano ba yan itutugma sa kasalukuyang panahon, di ba? Ano ba ang mga nasa konteksto ng bata? Nang sa gayon, ay mas naiintindihan nila at namamalay nila na ito ang kanilang konteksto. Nagbabago ang mukha, pareho din ang tema. Ayan. Ang ganda ng sagot ni Ivy. Isa sa mga napulot ko sa sagot ni Ivy yung halimbawa yung pagsasabi ng N-word. 'Di ba? Yung N-word. Pag may ano tayo, ngayon yung parang sinasabi ni Ivy, minsan nababasa nga natin yung N-word sa libro. Actually may mga libro pa na gumagamit niyon, 'di ba? Kasi sa context nating mga Pilipino, isa siyang description sa 'di ba sa mga nauna sa atin, 'di ba sa history kung tama yung pag-aalala ko. Pero parang kung gagamitin din natin yung sinabi ni Ivy, pag yung mga bata natin ngayon, minsan i-call out na tayo, 'di ba? Teacher, kasi yung ginamit mong word, hindi na yan akma ngayon. Pero pag tinitignan mo sa libro, nababasa pa rin yan. So ang ganda ng reminder ni Ivy na yung pagpili natin ng learning design, ng materials, ng mga experiences, nagbabago din. Depende sa audience natin. Depende sa kasalukuyang kamalayan na meron tayo, di ba? May isa pa akong gusto sanang pag-usapan natin. Parang nabanggit kasi natin, aware tayo na ang topic natin ay online distance learning. Pero paano nga ba natin ito may extend yung mga principles na sinabi natin? Halimbawa yung design ng learning material ni Giselle. Paano kaya ito mailalapat sa printed? 'Di ba? Printed kasi ang dami nating mga kasamahang mga guro na gumagamit ng mga printed modules. Or halimbawa si Ivy, yung sinasabi niya kanina, yung pagpili din ng teksto. Paano kaya ito mailalapat sa mga printed modules natin? Sige Sino ako. Kapag naggagawa ako ng materials for, kunyari, siguro specifically for drawing, gumagawa ako ng video usually, di ba? Kung paano i-draw, ganyan. Pero gumagawa rin ako ng printed materials. Pero hindi ko talaga siya piniprint dahil pinapadala sa mga estudyante. Pero mas, ano bang tawag doon? PDF formats, mga ganun. So kapag ganun yung ginagawa ko, mas may detalye lang talaga compared sa mga videos. So, kasi ako ang advice ko, kunyari, kung video material yon, mas limitado yung texts. Hindi talaga siya complete sentences, gano'n. Tapos, pero kapag printed material siya, mas complete sentences kasi kailangan nilang maintindihan kung ano bang point ng page na to. So, kung paano siya i-drawing. So, ang madali doon, para sa akin, nabagit natin kanina yung Canva. Sa Canva kasi, pwede ka nang gumawa ng parehong printed tsaka video. So, in a way, may format ka na as a teacher na, o kaya kahit sa PowerPoint at Keynote, di ba pwede na siyang i-export as PDF. So, ang magiging advantage siguro sa atin, kunyari gumawa tayo ng presentation para sa klase, iba rin yung presentation natin, di ba? Minsan wala namang text sa mismong presentation. Pero yung images na yon, pwede nating magamit na, ilalagay na lang natin yung nasa notes part doon sa presentation para malagay. Tapos i-export natin as PDF. Pwede na siyang maging printable format, printable material. So, ang advice ko bilang teacher, aralin natin kung paano natin ma-maximize yung oras natin sa pag-collaborate ng mga materials na ginagamit natin. So, yun nga, tulad ng mga nabanggit natin kanina, huwag tayong ma-excite sa dami ng mga pwedeng magamit. Kasi may yung mga existing na tools and apps na meron tayo na pwede na nating pagsamasamahin para makabuo tayo ng mga materials na
parehong video na, parehong printed na in one tool. So, ayun, ako, going back dun sa tanong, paano ba siya ginagawa? Connected lahat sa akin. Connected yung presentation, connected yung video, at connected yung printed. Para kapag natanggap ng mga estudyante ko, connected din sa kanila yung, ito yung inaral namin kanina, pero iba lang yung format. Parang ganun. So, ganun yung sa akin. Salamat, Teacher Giselle. Ivy, paano kayo ilalapat yung mga principles na of teaching Filipino sa printed-based modalities? Ay malaking hamon talaga yan, So, kaya importante ang pagpili ng learning outcomes, yung competency na gusto mong matutuhan. So, you chunk your lesson into meaningful topics, no? Hindi I know where, 'di ba? Parang wala na tayong magagawa eh. DepEd nakaganon siya, 'di ba? Pero if you have the freedom to chunk your lessons into meaningful topics and skills, yung tuhog-tuhog, no? Favorite ko kasi yung tuhog-tuhog, 'di ba? Yung tuhog-tuhog na nakasanayan at content, piliin ninyo tapos ayusin ninyo into units para makikita nyo talaga yung cohesiveness noong lesson at makikita nyo ano yung end goal ninyo, no? Matatahi nyo talaga kung ano yung gusto nyong subukan. At alam nyo, in realities, no, at saka in reflection sa tagal din siguro ng pagtuturo, marami tayong kasanayan. I think hindi lang sa Filipino, sa lahat across subjects, na paulit-ulit din naman, diba? Lalo na sa higher grades, no? Kaya, mahalaga na pag-aralan natin, ano yung pinaka-essential ng competency na gusto nating matutuhan sa Filipino. Okay? At basic yon, di ba? Balikan natin yung basic na 4, di ba? Basa, sulat, pakikinig, ano pa isa? Pakikinig. Panunood, di ba? Okay, yon. Hindi yun nagbabago, di ba? Level up lang siya into 21st century learning, 'di ba? Tapos kino-code lang ng iba-iba. Pero yun ang basic. Ang sabi ko nga sa mga teacher na katrabaho ko, tandaan ninyo, kapag apocalypse na, kapag Walking Dead version na, 'di ba? 4 lang din yun. Yun dandang 4 yun, 'di ba? At critical thinking, 'di ba? Yun lang yun, 'di ba? So, hindi mo kailangan ang Canva. Diba? Sorry, Giselle. Hindi mo kailangan ng Canva pag Walking Dead na, diba? Ang kailangan mo mag-communicate, mag-produce, mag-evaluate, diba? Make meaning of the situation, diba? Yun. So, yun yung i-ano natin. So, ganun din sa pagbuo natin ng mga modules, ng mga practical materials. So, pagdating sa content, so, kagaya kanina, may mga canon. Wala tayong magagawa, canon. Pero you provide newer version and you provide other options. So, kunyari, panoorin ang video na ito, mayroon kang link doon, o kaya tapos pwede mong i-summarize para alam nila kung anong content nun, o kaya basahin nyo ang ganitong artikulo, pumunta sa site na to, ganyan, no? Tapos may guide question. Importante ang guide question. So kanina meron ako mga shinare sa inyo ng mga sample ng mga thinking routines, no? Na pwede nyong gamitin, pwede nyong i-adapt sa gusto ninyo, pwede nyong baguhin yung term, pwede nyong tanggalan ng iba, depende, no? Sa inyong pangangailangan at sa level ng estudyante, kung pang senior high, pang junior high, ganyan. So, importante, wag nyo lang ibabagsak yung content, wag nyo lang ibabagsak yung ipapagawa, importante ang processing. Okay? Guide question, kaya nga may mga tasks, ganon. Okay? Yeah. So, yun. At ano talaga ang end goal? So, lagi kapag nag-unit kayo, anong gusto ko mangyari dito? Gusto ko tumalon sa pader. Kasi Walking Dead ang version natin, 'di ba? Matuto siyang gumanon, 'di ba? O di ano ang skill mo na gustong gawin doon. So, kung sa art, 'di ba? Gusto mong maging gamitin ang sining, no, para pumukaw ng isang damdamin sa isang particular na issue, no, na angkop sa kanila. So, at paano mo gagamitin 'yon? No? Anong mga skills ang kailangan mo doon para ma-produce yung particular na learning output. So doon ka nakatuon. So yun lang ang inyong batayan. Depth over breadth, 'di ba?
dami-dami, o lunod na sila, diba? Pero konti, pero yun nga, maano naman, makabuluhan naman sa kanila. Yeah. Yun na, Maraming yun pala, sorry, dagdag ko lang. Dahil nga, tayo ay nasa teknolohiya na, isang click, pwede mo nang i-research, diba? So may mga bagay tayo na hindi mo na kailangang paliwanag ng bonggang-bongga. Ano ang pandiwa? Tapos, paliwanag ka pa, pandiwa. Hello, nagbabasa yung, pandiwa, sir, okay na ako sa pandiwa, yun yung sample, diba? O yun, diba? Nag-define ka pa. Ano ang tula? Ayun, ang dami-dami. Siguro ang tanong mo na doon ay, paano nagiging epektibo ang isang tula, no? Sa kanyang manunood. So, titingnan niya, okay, kasi dapat may elements, kasi dapat may wordplay, kasi dapat may ganito. So, paano mo nagagamitin yon, no? So, may mga bagay na pwede nating iwanan. No? Minsan nagle-let go na tayo talaga. Kailangan nating mag-let go. si Ivy, yun nga may nag-comment kanina, hugot. Yan. Kasama din yan sa pagtuturo, yung hugot sa pagle-let go. Yun yung ang gandang discussion nito, pero malapit na tayo sa end ng ng program natin. Pero ang ganda ng sinabi ni Ivy, yung panghuli. Siguro ito yung important na yung letting go. Siguro kaya sabi niya nagulat daw yung isang participant natin kasi bakit Walking Dead? Yung ibig sabihin po namin ay kung magkakaroon na ng end of the world, apocalypse, or kung taghirap, ano yung mga sobrang importanteng kailangang aralin ng mga bata para hindi lang sila mag-survive, pero they bring out something from something positive and thrive from the current situation. Yun po yung ibig sabihin kung bakit may Walking Dead. Ano yung mga important... Sorry naman kasi Walking Dead ang pinapanood ko. Alam mo na, pandemic, di ba? Yung mga virus doon, parang ganon. Kaya medyo yun ang aking... Sorry sa aking context. O tingnan mo, wala nakarelate sa joke ko. Nagulat lang sila. Anyway, so yun. Siguro yung ipangalawang comment na magtutuhog, magtatahi sa lahat. Yung not many but much, ay yung struggle natin sa mga modules ngayon. Hindi kasi lahat tayo pinanganak na textbook author. Hindi lahat tayo manunulat. Yung iba sa atin sobrang galing sa pagtuturo, pero kailangan natin ng tulong sa pagsusulat ng modules, ng unit plans o teksto. Ang magandang isipin natin bilang mga guro is yung paggawa ba ng module, pahabaan ng paragraph, ng talata, pahabaan ng description, paramihan ba ng pages o pahina, o ang gusto ko yung inaral ko nung college philosophy graduate, yung not many but much, 'di ba? Quality over quantity. The simplest answer is actually the best answer. 'Di ba? Kailangan yun yung kailangan nating isipin, yung the most essential things are actually the most, 'di ba? Kailangan sila yung pinakasimple dapat na sinishare sa mga bata, tinuturo. Ayan, real talk. Sabi nga Ma'am Ivy, real talk sa new normal. Right now, hindi na po pahabaan ang contest ngayon. It's pasimplehan. Kasi sa module, ang haba, 10 pages, ang mahal i-print niyan. Kung kaya namang i-condense yan into 2 pages or 3 pages, why not? 'Di ba? So, yun. Bilang ang dami nating gustong ibahagi, i-share. Ayan. Maraming katanungan na gusto nating sagutin din, but we're very much limited by our time right now. Last message siguro, Ginang Enaje, Encinares-Enaje at Binibining Salvador in a very brief answer because we're about to end. What is your final message para sa ating mga teachers? Bilang panghuling, ito yung panghuling parte, bahagi ng June webinar series natin. Ano yung mga huling mensahe ninyo? Actually ako, isa sa mga natutunan ko kay Miss Ivy kanina, yung okay lang kung walang closure, okay lang kung hindi sila komportable. Bilang guro kasi 'di ba, usually gusto natin dapat alam agad nila or dapat safe, dapat komportable sila. Pero as an art teacher, I can also say na dapat okay lang kung hindi sila happy sa gawa nila. Okay lang kung kasi doon sila matututo i-improve yung mga bagay. Doon sila magtatanong kung anong dapat nilang gawin ulit. So for me, let's allow our students, allow them to
risk to take risks, allow them to be more open. Let's not be like so protective of them. Let's not be afraid for them because they are brilliant. For me, kids parang palito ko ang daming brilliant ideas, pero minsan tayo pa yung mas takot para sa kanila. So let's allow them to be to be fearless. So let's be fearless for them also. Ayan yung para sa akin. Yan, maraming salamat. Sige nang inahin naman. Dahil Encinares-Enaje. inunahan ako ni Giselle dyan sa natutunan niya sa akin. O ako may natutunan din. Diba? Kailangan ganun, may natutunan tayo. Mas bata yung si Giselle sa akin. So, siguro ako yung kay Giselle, attention, intention. Attention, intention. Hindi na natin kailangang i-expound yun. Attention sa ating estudyante, attention sa ating pangangailangan din bilang guro. So, ano yung pareho nating context bilang guro? At I think, in the end, ang gusto natin ay matuto tayo sa mga karanasan natin, sa mga danas natin. At maggamit natin ito sa pagbibigay ng kahulugan sa ating buhay. Yun naman talaga, di ba? Ano yung essence mo pang Miss Universe na? Intention. Ano ba yun ang intention? Again, yun ang intention mo, di ba? Ang magamit ang lahat ng natutuhan sa lahat ng asignatura at tayo sa Filipino, sa sining, di ba? Tuturi din ako ng contemporary art, no? Ano ang halaga nito sa ating mga Filipino na merong context na sariling pinagdadaanan bilang isang lipunan. Oo, bilang isang lipunan. So ano yung intention natin? Bakit natin pinag-aaralan itong Filipino na ito? Yun yung ating babalikan lagi. Dahil tayo ay merong unique na konteksto bilang isang lipunan at babamayang Pilipino. Ayan, ang ganda, 'di ba? Our speakers learning from each other, us learning from them. It's such a wonderful experience. I think this is the kind of education that we want to have. 'Di ba? Gone are the days when education is about someone or being that person who knows everything. 'Di ba? Yung parang know it all. Kailangan alam mo lahat. Kasi hindi ko alam kung sino ba talaga ang nagturo na naalala ko kasi may nagsabi sa akin na wala kasi akong background sa education nung college. 'Di ba? Hindi po ako graduate ng education. Kinuha ko lang siya after nung na-realize ko na gusto ko palang maging guro. So 'yun. Pero sobrang for me ang lala nung narinig ko na may nagsabi kasi si teacher daw ang guro daw. Teacher is the center of the classroom. The classroom is it's the stage and the teacher is the performer. 'Di ba? Bida-bida dapat si teacher. Pero yung natutunan natin ngayon is dapat ang bida ang mga bata sa ating mga classroom. Online man, physical or kahit nasa bahay sila kasama ng kanilang mga magulang or mga kasama sa bahay. So I think iyon yung sobrang important realization. From all the webinar series that we have, if you've realized, our speakers did not speak about them, about the teacher being the center. It's always about the student being at the center. That's the kind of education that we hope to have after the pandemic, or one learning that we continue to have or to possess and apply even after the pandemic. Ayan. So, ang dami. Beautiful women daw. So brilliant sa amin ng mga participants natin. So on behalf of Tagpros and all our audience and our team replay, kasi feeling ko marami pa rin manonood sa inyo, Ivy, at Giselle sa team replay. Maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong mga kaalaman. Salamat, Ivy, at salamat, Giselle. Before i-let go, siguro kasama ni Ivy at Giselle, let's spend a few moments of silence for our former president, Noynoy Aquino, our beloved Pinoy Aquino, and remember and say a short prayer for his soul and for his family. Ayan. So, ayan. Thank you for spending a few moments of silence as we offered our prayer. Yun, maraming salamat, Ivy. Maraming salamat, Giselle. At
para sa mga participants natin, mami-meet nyo pa po sila kasi kasama sila sa isang malaking proyekto ng Tagpros. So kung gusto nyo mong ma-meet sila, just follow our social media pages for announcement. Maraming salamat, Ivy. Maraming salamat, Giselle. At ingat and stay healthy. Salamat sa inyo at mabuhay kayong mga guro. Ayan. So mabilisan na lang po yung huling bahagi natin. Sino magtra-transition na ako. We're now in the last part of our program. This is the fourth of and the last part of our June webinar series. So again, very quickly, this is the last part, and of course, you already know what you're supposed to do. Let me just have the evaluation on my screen right now. Okay, so if you wanna for the evaluation link is already live at our website www.tagpros.org. So all evaluations, for you to evaluate our session today, please go to our website www.tagpros.org for you to be able to answer our evaluation for this event. So Tagpros.org is our website. When you click there, answer evaluation, you will see this evaluation form. Very, very important. For you to take part in our raffle draw, you will have to answer this survey and input your GCash account. So again, thank you to our sponsors, especially Globe Telecom, for allowing us to share the blessings and gifts of GCash prizes. So again, that's the website, tagpros.org. You will have the link to evaluation form. You will have to answer that. What if you don't want to join our raffle draw? It's okay. You don't have to put a GCash account there. You just answer none. But we would love to have you participate in our raffle draw because you deserve also that prize. Of course, walo lang po. We will only be able to give 8. So if you've noticed from part 1 to part 4, we thank Globe for giving us a total of 15,000 pesos worth of GCash prizes. We've already given out 22 to 22 lucky participants. Now we are in the last part and we're looking for 8 lucky participants. So thank you again to Globe for evaluation. It's here below my screen, www.tagpros.org. All right. So how to join again? Make sure that you, of course, follow us in our social media pages, answer the evaluation form. And after a week, we will be able to announce the last part of the last set of winners for our Tagpros webinar workshop series, and of course, GCash raffle draw. So again, you look at the screen. Please look at your screen. So all you need to do is to watch the webinar workshop. You can replay this. Tell your friends. We allow team replays here. Complete the evaluation form on www.tagpros.org at the end of each session and follow all our social media pages. Reminders, if you haven't gotten your certificates yet, ask yourself, number 1, did I really answer the correct or gave the correct email address? To check if you have added or input the correct email address, your email should have received a copy of the evaluation response that you have answered. That's your way of checking if you have answered correctly. All right. Thank you also for those who have participated from part 1 to part 4. Thank you for being with us. We are very grateful for you and for your presence. Before I end, on behalf of Tagpros, CEO Christian Manansala, who's based in the United States, and our marketing officer, Joe Garde, and of course the education and marketing team, especially the technical team working with me, just a shout out to Santi, Jason, Erica, and Matthew, who are working with us, our team at HR and finance, and our technical team. We want to thank you for staying with us for the whole June. This is our way of helping our teachers
to develop their and hone their skills for online distance learning. But in the end, we wanna give this message to our teachers that we are here for you, that we are actually cheering for you, and that we appreciate and love all the efforts that you have done for the Filipino student, especially right now. So we do appreciate you, we do value you, and we give our utmost respect, all our deepest respect for all our Filipino teachers. And there's a surprise actually. If you think that we are already done with our webinar series, please look forward to our July webinar series where we will be focusing on assessments. Assessments in online learning, assessments in distance education. And hopefully we see you there again. So that's it for now. And goodbye. Thank you for spending your Saturdays with us for the whole June. And we hope to see you when we open our July webinar workshop series for assessment. Thank you, everyone. And thank you to our speakers from part 1 to part 4 of our series. They are called our pioneers. Our speakers are actually our Tagpros pioneers. They are actually partnering and working with us on a big project that hopefully will welcome all Filipino teachers to become our partner teachers. So watch out for our announcement on how you will be working, or we will be working with everyone, and of course in partnership with our pioneers. So thank you, everyone. Stay safe, and God bless you all.